Shoutout dyan sa mga nanonood kaya po Andy. Pakina mo yung face. God bless po sa mga nanonood dyan. Mega shoutout sa'yo, King of the Heaven. Kapi tayo. Mapagpalang gabi din sa'yo, Jonathan. Payo ko lang sa mga nanonood sa akin ha. Pag kayo manonood ng YouTube sa akin, pagka gusto nyo mag-comment, 1 minutes muna panoorin nyo bago kayo mag-comment. Kasi hindi ko po yung mababasa yung mga kino-comment nyo kasi hindi po yung katulad ng Messenger at saka Facebook page na pwede po kayo mag-message tuloy-tuloy. Mababan lang po yung mga mini-message nyo sa akin pag tuloy-tuloy po kayong nagme-message sa akin. Alicia Puente, mega shoutout po sa inyo. At kay Christian, King of the Heaven, mega shout din sa'yo. At kay Jonathan, maraming salamat. Maraming salamat po sa mga nagsusubscribe sa akin. At meron po tayong mahabang kwentuhan. May mahaba po tayong kwentuhan. Ako po ay pasensya na po ako. Jonathan, mega shoutout din. Mayroon lang tayong kwentuhan. Pero mega shoutout muna po ko sa lahat. Ang dami po talaga nanonood sa akin. Lalong-lalong po sa ibang bansa. Sa Europe, Amerika. Dami pong nanonood dyan. Alaska. Hindi ko na muna po sasabihin ng pangalan nyo kasi napakahaba po dito. Kuya, pa-shoutout naman please. Mega shoutout dyan kay Trixie Salvador. Nanonood. Mega shoutout po sa inyo. At nagpapasalamat ako dyan sa mga taga-ibang bansa. Japan, Hong Kong. Maraming pong nanonood pala sa akin dyan. Minsan nagme-message po sila sa akin sa personal account ko na po. Maraming salamat po sa lahat. Okay lang. Maraming salamat sa lahat ng mga nanonood sa akin. Marami pa ho. Taga Pangasinan, Tarlac, mega shoutout po sa lahat ng mga nanonood. Maraming salamat po dyan. Bulacan, Pampanga, Batangas. Maraming salamat din po sa lahat. Nagpapasalamat ako dahil tumataas po yung ratings natin at marami pong dumarating na pasyente nang dahil pagkasishare sa inyo. May about po tayo sa kwentuhan. May nagtatanong po pala rito, minsan, may blessing pong dumarating sa akin kahit simple lang ako manggagamot at alipin ng aking ama. Pero meron po minsan mga kalang ko lang naman yung walang pinag-aralan, meron pa palang may kling-kling sa akin. Minsan may nagtatanong po, nagme-message tuloy-tuloy po na tinatanong po lalong-lalo na itong Dison, si Dison po. Sabi niya, hulaan ko daw siya kung manggagamot siya. Ngumiti na lang ako. At hulaan ko daw kung peras daw kami. Yung mga ganito wala namang kabularan to. Kaya Ate Sarabantas, mega shoutout pala dyan sa Saudi. Marami rin pala nanonood dyan. Pasensya na po kayo. Nakalimutan ko pala kayo batiin. Christina Malong, taga Toronto, Canada. Mega shoutout din po dyan. At marami pa yan. Ayan pala si Ate Sarbantas. Mega shoutout pala sa'yo, Ate Sarbantas. Taga Saudi. Maraming salamat po sa inyo talaga. Lalong po sa lahat ng mga OFW. Ang dami palang nanonood sa akin. Ngayon nagulat ako, ang dami nagme-message sa personal number ko talaga. At marami po nagme-message sa akin at nanonood at saka doon po sa ano bang tag dito yung dinownload ko, marami pong tumatawag. Maraming salamat po. San Benito Guerrero, magandang gabi po kapanalig at sa lahat po ng pa-shoutout naman. San Benito Guerrero, mega shoutout din po. Unti-unti na pong gumagaling si Mama Erlinda. Maraming salamat kay Trixie Salvador. Unti-unti na daw gumagaling ang nanay niya.
Ibig sabihin lang niya, maganda lang po yan kasi alisin ang galit sa isip at puso na ang Panginoon Kristo maghari sa kanilang buhay. Kalimutan na po ang nakaraan at ang maging payapa. Pero naaawa po ako sa ito. Meron pong tumatawag sa akin mga taga Cavite. Kanina po meron nagpapagamot sa akin. Babalik na po siya ng Amerika. July 5 siya ginamot 2021. Ngayon, petsa ngayon natin ay Monday, July 19, 2021. At babalik na siya, 1 linggo na lang siya. At nagpapasalamat siya at gumaling siya sa Poong Nazareno at talagang pumunta lang siya rito sa Pilipinas para lang magpagamot. Maraming salamat po sa kanya at God bless po sa kanilang pamilya. Ligaspi apelido po nila. Maraming salamat po. Meron pong tumatawag dito ang taga Cavite. 4 years old lang po ang anak niya. Dito rin po ako nakita sa YouTube. Sinabi ko, mahirap po gamutin ang anak nyo para mapakinggan din po to ng iba. Pag galing na po ang mga, lalo na po pagbata, naawa po talaga ako. Alam mo yung pangit po kasi ng salita ng, yung hindi po pangit ang salita nila sa akin. Naaawa po ako doon sa taong pinupunta nilang kapwa ko manggagamot. Kasi sinisingil sila ng 10,000, 5,000. 4 years old lang yung bata. Dito nga may nagpapagamot nga rito kanina. Sabi ng assistant, nagdadala pa daw ng maraming pagkain dun sa manggagamot. Tapos, ang dami niyang punyang manggagamot. Yung pala ay kinukulam. Galing na rin sa medisina at walang makitang sakit. Tapos, pagdating sa akin, hindi ako naningil sa kanila. Automatic, hindi ko pa na-in-upload yung video niya. Kasi itong video yung in-upload ko, yung taga Tarlac kahapon pa yan. Itong nagpapasalamat at kasabay niya, hindi ko na in-upload kasi marami pa akong nakaresebrang video, pero magkakasunod lang po yan. Yan, ito kanina, himala ginawa sa kanya ng Panginoon Kristo. Marami siyang binayaran, alam ko naman, naintindihan ko naman yon dahil marami siyang ginastos sa ospital. Pero tinanggap siya ng Panginoon Kristo na hindi ko siya siningil. Makikita niyo po yun, tumalon, malaki ang tiyan. Saglit lang ginamot siya ng Diyos. Tumalon at naglakad at hindi na nahirapan. Pero naaawa ko ng taga Cavite. Alam niyo po kung sino pinakamalaking maningil. Sinabi ko sa kanya, pasensya na po kayo. Pag galing na po siya sa mga iba-ibang manggagamot, hindi ko na po siya magagamot sa online kasi baka po bumukas ang portal niya dahil nakakakita daw ng mga duwende, mga etc. Yun daw sabi ng kapwa ko manggagamot. Ang akin lang naman, bakit ayaw nilang tanggapin ang pasyente na ipinagkakalob sa kanila ng Panginoon Kristo? Kailangan pa ba may 10,000 ka at 5,000 para lang gamutin mo ang isang bata? Tinanong ko kailan magagamot, meron na, marami na. Nirekomenda ko yung mga sikat sa YouTube na mas malapit sa kanya dyan sa Cavite. Hindi daw nila kaya yung 10,000. Sabi ko lang, naawa ko sa anak mo. Kung gusto mo lang, pumunta ka dito sa Pampanga, itatranslate ko lahat ng sakit ng anak mo, 4 years old, sa sayo at saka sa asawa mo. At kaya ko naman kalasin yun. Ginawa ko na yun ilang beses na. Pag ganun, 4 years old, bata pa siya. Naawa ko kasi nakakaiyak ng damdamin yon. Kung paano yung batang ito'y pinadala sa'yo ng Diyos. Sinubukan lang ang kakayahan mo. Hanggang sa ng kailangan pa ba ng 5,000, 10,000? Gifted lang ito ng Panginoon Kristo sa lahat ng mga kapwa ko manggagamot. Pag may nangangailangan ng tulong, lalo pag bata, maawa kayo. Bata yan. Mga anghel yan. Mapalad ang nagdarasal at nagagamot sa mga bata. Mas mabilis lang gamutin kasi mga anghel yan kaysa sa mga kasing edad na natin na marunong na tayo magsinungaling. Wala silang 10,000, wala daw silang 5,000 para lang gamutin. Kung sa akin lang yan, sinabi ko nga sa inyo, marami dito nagpapagamot sa akin. Hindi naman po ako naniningil. Meron nga rito marami pumupunta na, sabi ko nga sa iba, napapanood nila, mahal ang sinisingin nila sa ibang manggagamot. Katulad po may ginamot ako, 1.8 na kandilang itim. 1.8, dalawang 1.8 po, 3 plus na. Hindi rin siya gumaling. Marami na siya pinunta manggagamot. Yung pala kinukulam din. Nahuli, saglit lang ng Panginoon Kristo. Kaya nga sinasabi ko yan sa inyo, lalong-lalo na ito si Lee, mega shoutout sa iyo. Yan, katulad ni Lee, yan si Abraham Lee Castino. Yan ay bumili yan ng stick sa akin. Ang presyong binigay ko sa kanya ay 1,006 na piraso. Siya na nagbayad ng tax. Ginawa ko lang yun at sarili kong dasal na binigay ng sa akin ng Panginoon Kristo. Totoo to, sinasabi ko, alam niya yan. Ang sabi niya kanina sa Facebook page ko, diretso-diretso na daw ang paggagamot niya. Busy-busy daw siya.
Dahil yung stick na binigay ko sa kanya ay kakaiba daw at mabilis daw humupa ang sakit at mabilis daw mahuli yung mga nananakit sa kanyang pasyente. Kaya maraming salamat. Ipagpatuloy niyo mo lang, Lee, ang paggagamot mo. Lahat naman gusto ko turuan sa paggagamot eh. Pero minsan pinipili ng Diyos kasi minsan ginagawa ito pang sarili lamang. Ang gusto ko lang dito, naawa ko doon sa pasyente niyan. Bukas, may service po ako sa Bulacan. Pupunta ako ng May Kawayang, Bulacan para maggamot. Ewan ko lang kung ano pong, bakit mayroong matinding espiritu daw na masama doon. Naawa lang talaga ako sa Cavite niyan. Kung sabi ko nga dyan, kung malapit lang kayo, walang problema. Pero wag nyo na pong patagalin. Kung kailangan nyo mangutang kayo ng sasakyan para makarating kayo sa amin sa Pampanga, hindi ko naman kayo sisingilin kasi anghel naman yan. Madali lang yan, duwende. Kung totoo naman duwending itim yan, sinasabi ng kapwa ko manggagamot, kayang-kaya na dapat nila yan. Hindi na dapat makakarating ng Pampanga yan sa dami manggagamot sa Cavite. Pwede nyo siyang gamutin. Yung mga naka-live tayo ngayon, yung mga kapwa ko manggagamot, yung malapit lang kayo sa Cavite. Ang pangalan po ng isang nagpapagamot dyan, naawa na po ako dahil umiyak po yung nanay nila. At wala naman silang ganun kalaking pera. Ay, nandun pala sa kabila. Sorry, hindi ko na-save. Yun lang po masasabi ko. Lahat po ay pinagkaloob ng Panginoon Kristo ang kapangyarihan. Dapat ito ay sa puso. Kung may nangangailangan ng tulong, dapat gamutin. Magbibigay naman yung pasyente kung talagang naginhawaan siya at napasalamat siya. Magbibigay po siya ng kung bukal sa puso niya. Pero kung pupersahin nyo at wala talagang paggamot, wala tayong magagawa. Ako po, Bro Stick. Sa FB ko po. Ning Healer po. Eugene Healer po. Mega shoutout sa dyan. Eugene Healer San Benito Guerrero. Marami akong nagpapasalamat ako unang-una sa aking ama. Maraming salamat din po sa lahat ng subscribe sa akin, pati doon sa Facebook page ko. Marami pong pasyenteng gusto pumunta bukas, susunod na araw, sunod-sunod. Maraming salamat po. At maraming salamat din po sa iba kong pasyente na pinagkakaloob ng Panginoon Kristo sa akin at binibigay. Pangalawa, may good news po ako sa inyo. Hindi po to kayabangan. Hindi ko alam sa dami-dami magagaling manggagamot sa YouTube, Facebook. Pero ilang beses na po tinatawagan ako ng rated K, yung gusto po nilang interviewin. Pero hindi pa panahon ngayon. Hayaan ko lang. Kasi gusto ko pag natuloy na yan at pinagkalooban na ng aking ama na magpa-interview, kung dumami ang aking pasyente, masaya ako at masaya ako makatulong at masaya rin ako maraming subscriber ko, maraming magpapagamot sa akin at yung iba na maturuan ko na malalayo, may bibigay ko sa kanila. Importante magkatulong-tulong sa paggagamot. Yun po, napakasaya. Kasi ilang beses na po ako tinawagan dyan na interviewin. Naalala niyo naman po siguro nag-trending ng video sa akin, yung 3 demonyong sumanib at saka yung batang sinaniban ng kaluluwa. At yung istorya pala ng buhay na paggagamot ko. At maraming salamat din po sa nagpupunta ng ibang magagamot dito. Ang sabi nga nila, para sa isang paggagamot, hindi lang daw puro bakbakan ng labanan. Yung pilipitan, yung talagang magiging hihiyaw yung pasyente kung hindi daw nasa puso. Bakit kay Apo Andy, sabi nila sa akin, mga sundalo pa nagsasabi nyo na, mga police at PDEA agent pa yun ha, sabi nila, ang sabi nga nila sa akin, sa dami na nilang pinunta mga manggagamot, bakit sa'yo napakabilis mo lang damputin at kausapin na walang sakitan at kusang humihiwalay? Dahil sinabi ko sa inyo, paulit-ulit yan, minsan nagla-live po ako, hindi kailangan ng dahas. Kasi pag alam nilang dadahasin mo sila at papatayin mo sila, hindi sila magpapahuli. Kahit sino naman tao, tatakbo at tatakbo yun. Pero kung pangungunahan mo ng kapayapaan at pag-ibig, ang paggagamot at maghari nawa ang kapayapaan sa pasyenteng ito o sumasan dito, ang Diyos ang bahala na doon. Makakausap mo. Kaya nga sinabi ito ng Panginoon Kristo, yung binigyan niya ng karunungan ng 70,
Panginoong Jesus, Guro, lahat ng demonyo ay nakakausap namin sa pamamagitan ng pangalan mo at napapasunod namin dahil kapayapaan ang naghahari. O lahat naman ng mga mangkukulam ay pinapatay, pero hanggang kaya mo silang baguhin, baguhin mo. Hanggang kaya mo silang proteksyonan yung pasyente at selyuhan at turuan manalangin at magdasal. Yan, pero pag mararamdaman ng puso ng isang manggagamot at utos to ng Diyos at hindi to magbabago at nililinglang ka to, may karapatan ka na binigyan ng karunungan ng Panginoon Kristo na alam mo ang dapat tamang gawin. Ano? Yun naman ang gusto ng ibang nanonood eh. Patayin ang lahat ng mga mangkukulam. Hindi mo maubos ang mangkukulam. Kahit tumanda ka na, may darating at may darating pa rin. Dapat turuan mo silang maging mabait. Ibalik na lang yung sakit. Pamagain kung anong pinamaga nila sa pasyente para maisip nila ang mali ang kanilang ginagawa. Pero kung mga demonyo, ay huwag mo na kausapin dahil mga sinungaling yun. Pero pang mga elemento, kapre, maligno, etc. kahit prinsipe pa ng mga kapre, o pwede pa ho yun na makausap na mawalawalhati. Hindi kailangan po kasi gamitin ang dahas upang lamang puksain ang kalaban mo. Kung meron pag-ibig ang puso mo, matatakot na sa iyo ang kalaban mo. Ganun po ang paggagamot sa espiritual. Hindi po kailangan dahas. Pero pag nagpakilala ang kalaban mo na siya isang diablo, demonyo, etc. si Satanas pa siya, huwag ka magtitiwala sa kanya dahil siya ay naluluklukan ng masamang espiritu. Yung mga elemento ay kahit masasamang espiritu yan, takot pa rin yan sa mga instrumento ng Diyos. Magandang gabi, Giancarlo. Mega shoutout sa iyo. Yun lang masasabi ko, katulad paggagamot. Napakasimple lang po pag basta nasa puso at tumulong sa kapwa. Napakasaya sa paggagamot, pero marami rin nagpapagamot. Katulad po ng isa kong pasyente na i-upload ko bukas bago po ako umalis ng Bulacan, galing Pampanga. Pinagdadasal siya ng kandilang itim, isinasama pa siya sa bundok o sa kuweba. Sinabi ko sa asawa niya, bakit mo pinahintulutan ang iyong asawa na magdasal sa kadiliman? Alam mo ba ang kandila ay pwede rin namang gamitin ng mga manggagamot ito? Konsensya. Pag sinabing konsensya, kunyari, yung lupa nyo, kinuha at namatay na yung magulang nyo, kinuha ng dating may-ari. Yung pwede po yung konsensyahin dahil lang nagtrabaho at simulat sa pulpa, maliliit pa kayong nanay tatay mo. Pwede po yung gawing konsensya. Pero kung gagamitin mo kandila at wala kang alam sa pagdarasal at pinadadasal ka, ay hindi po tumari. Kailangan nyo pa rin dumaan sa Ama namin. Yung Ama namin, importante po yan sa pagdarasal. Napaka-importante ang Ama namin sa panalangin. Napaka-importante din yung sumasampalataya ka. Pag sinabing sumasampalataya ka, naniniwala at nananalig ka, ang Panginoong Kristo ay sumasa iyo. Magandang gabi po, Apo Andy. Magandang gabi din, Antonio Benigno. Mega shoutout sa iyo. Yun lang po ang masasabi ko. Magtiwala lang kayo sa Diyos. Huwag kayong mawawala ng pag-asa. Dahil ang pananalig ay nasa Panginoon Kristo. Katulad kahapon, bawal ang judgmental sa Jessica Soho. Sabi, kailangan ng bata ay humihingi ng para sa, alam niyo naman, sa Amerika meron daw yun. May underground. At magkiklips na daw ng 3 araw ang matutulog ang bata, ang panahon, magdidilim. O pwede po mangyari yon, pero hindi pa panahon ngayon. Wala pang mangyayari sa panahon na ganoon. Pero batang nagsalita, kailangan natin respetuhin dahil ito ay isang anghel ng Diyos. Pero sinasabi ko lang sa inyo ang totoo. Pag natuto kayong maggamot, malalaman nyo ang katotohanan kaysa wala pa kayong karanasan. Dahil sinasabi ko lang ang totoo sa inyo. Si Satanas ay kaya niya magpagaling. Si Satanas kaya niya magpagaling at magpalayas din ng kapwa niya demonyo. Dahil takot yun, mga demonyo sa kanya. Pero hindi lang magagawa ni Satanas ang manalangin na time team sa Panginoong Kristo. At hindi rin kaya gawin ni Satanas na umapak sa tubig na may holy water. Na lalo pag may dasal ito. At hindi niya kayang isuko at lumuhod sa Panginoong Kristo. Doon mo malalaman kung sino ang kalaban mo. Kaya minsan kahit sa panaginip, wag po kayo basta-basta naniniwala. Hayaan mo sa pangitain ang ilabas ng Diyos. Pag sinabing pangitain po,
nanonood po tayo ng TV. Mag-isa, bigla po may nag-plus sa isip mo. O kaya patulog pa lang ang diwa mo, hindi ka pa masyado nakakatulog ang diwa mo, bigla pong lalabas ang pangitain ng Diyos. Yun po ang katotohanan. Yun po ang pinakamalakas na sandata sa pangitain. O kaya nakipag-usap sa iyo ang liwanag sa panaginip. Pag sinabi nakipag-usap sa panaginip, habang natutulog ka, nagpapakita ang liwanag. Hindi to nagpapakita ng kadiliman o mahinang ilaw, basta't maliwanag lang po ito. At ginigising ka po nito sa diwa mo at para ka nakikipag-usap ng gising sa anghel ng Diyos o sa Panginoong Kristo. Ganun po ang pangitain. Sinasabi ko to sa inyo para hindi kayo maligaw. Kasi sa tagal kong naggagamot dito sa Pampanga, marami na po akong narinig na kwento. Katulad po yung pasyente ko, bukas ni-upload ko. Doon, magugulat kayo. Simula sa umpisa, pinatayo at naglakad. Makikita nyo po yun. Mega shoutout po, may Kawayan Bulacan. Bobby, mega shoutout po. May Kawayan Bulacan. Bukas po, nandyan po ako sa May Kawayan Bulacan. Meron po akong i-bless na bahay. May Kawayan Bulacan po yung address ng bahay nila. Alis po ako rito mga 7 o'clock. Kaya yun ang sinasabi sa inyo. Lagi po kayong manalangin sa Panginoon Kristo dahil yun lang naman ang sinabi sa akin ng Diyos. Huwag kang maniniwala, anak. Tandaan mo, nasa inyo ako. Kung tatawag kayo sa aking pangalan, ipapakita ko sa inyo kung sino ang kaharap at kausap nyo. Yan ang sinabi sa akin ng Diyos. Mismo ang mga anghel ang nagsabi nyo at mismo ang Pong Nazareno at Ama sa Langit. Hindi kami basta-basta nakikipag-usap sa mga tao, lalo kung maraming tao. Kinakausap lamang namin kayo pag kayo ay natutulog o nagdarasal sa akin o lumuluhod kayo at nananalangin sa akin. Ganyan lang kami makipag-usap. Hindi kaya nga paulit-ulit ko sinasabi yan. Katulad yung pasyente ko kanina, pinagdadasal siya ng kandilang itim, pinagdadasal sa kuweba. Anong nangyari? Lalo lumaki yung tiyan niya, lumaki pa yung paa niya. Tingnan mo, 52 lang yun, babae lang yun. Pero makikita mo pag natapos yung video namin, sumayaw pa, nagchatcha pa. Ganun po yung sinasabi ng Diyos. Ibig sabihin, mahal po siya ng Panginoon Kristo. Ayaw ng Panginoon Kristo na mapunta sa kadiliman. Yan na lang po yung i-upload ko bukas na video ko na ginamot ng Diyos. Masama, pinagdadasal siya sa kandilang itim. At hindi po mapintang kanyang mga mukha at maririnig nyo naman po sa video yon. Saan po kayo sa May Kawayan Bulacan? Kapondi. Hindi ko rin po yun alam kung saan banda pero ang address po nila ay May Kawayan Bulacan, pero hindi ko po alam kung ano pong sakop ng May Kawayan Bulacan niya. Basta may pupuntahan lang po ako doon, ng bagbabasbas lang po ako ng bahay kasi meron daw doon nakikitang hindi kayang ipaliwanag at marami daw po nakakakita sa bahay na yon at nakakaramdam na daw po ng takot. Pupunta po kami, malapit lang po kami doon sa amin Sabihin ko na lang po, alam nyo naman po yung number ko dyan sa YouTube channel ko at saka sa Facebook page ko. Yan. Basta alam ko po May Kawayan Bulacan kami pupunta. Saan po ba kayo sa Pampanga? Nagpapa-schedule po ba kayo? Gusto ko sana magpagamot. Ann Garcia. Taga Guagua, Ascomo, Pampanga po ako. Malapit kami sa Nuestra Señora del Carmen, Paris, Duhat, Guagua. Pwede nyo po i-map yung simbahan namin kasi yung simbahan namin dyan lang po yan. Pwede nyo po i-map yung Nuestra Señora del Carmen, Paris, Duhat, Guagua, Barangay. Basta taluan nyo lang po yung Nuestra Señora del Carmen, Guagua. Lalagyan mo siya po ng Guagua, Duhat, Ascomo. Madali lang po yun. Napakalapit lang po yun. Nandiyan lang po yan sa amin sa kanto. Kung magpapagamot kayo, pwede po kayong tumawag sa akin, Ann Garcia. Nandiyan po yung number ko sa Facebook page, sa Tatak Albularyo, at saka sa YouTube channel ko. Naglalagay rin po ako ng number dyan. Pero kung pupunta kayo bukas, wala po ako sa bahay. Kasi marami po akong pasyente dapat dumating pa ngayon. Hindi ko po pinapunta kasi meron akong tinapos paggagamot. Sa Miyerkules po ako magsisimula maggamot ulit.
may naka-schedule po ako maggamot sa Miyerkules, Huwebes hanggang Biyernes hanggang Linggo. Sunod-sunod po 'yon. Pwede ko po kayo isingit. Ann Garcia. Mega mega shoutout po at wag niyo na po. At may sasabihin po ako pala sa inyo lahat na nanonood sa akin ha. Marami po nagko-comment minsan. Pero antayin niyo muna po ng 1 minuto bago po kayo mag-comment. Wag po kayo mag-comment sunod-sunod. Wag niyo pong gawin to Messenger. O ano, kasi po ibaban lang po 'yun ng YouTube. Hindi ko po 'yung mababasa. Kailangan 1 minuto po bago kayo ulit mag-message. Huwag niyo po sunod-sunurin na pwede yung ginagawa niyo po sa Messenger. Hindi po yung papasok. Hindi ko rin po yung, nakikita ko po may nag-comment pero pag pinindot ko po hindi no-open. Hindi po yung papasok. Ako na po nagsasabi sa inyo, ganun din po sa iba. Antayin niyo muna 1 minuto. Minutes lang naman po. Pwede na po kayo ulit mag-message. Marami po nagme-message sa akin. Hindi ko rin po sila ma-replyan dahil hindi ko po. Bawal po yun dito sa YouTube. Sa Messenger o Facebook page lang po yun po pwede. Sa Facebook page po, parang Messenger din po yan. Kahit sunod-sunurin nyo po yung pag-message nyo, okay lang po yun. Pero sa YouTube channel po, hindi nyo po yung magagawa kahit saan YouTube channel, kahit saan po pa kayo nanonood manggagamot. Hindi po nila yung mababasa. Mabasa man nila yung putol. Mga 5 letra lang. Tapos pag gusto nila sagutin, hindi po nila masasagot yun. Kailangan may 1 minuto po kayo bago ulit kayo mag-message. Paglapis, antayin nyo muna po ng 1 minutes bago po kayo mag-comment o mag-message. Kahit saan po kayo manood sa YouTube. Kahit sino po pinapanood yung manggagamot. Ano ko lang po yun, tips ko lang po sa inyo yun. Para mabasa po ng kapwa ko manggagamot yung mga mini-message nyo sa kanila. Na kung nanonood po kayo sa iba. Hindi po yun nila mababasa. Okay lang po yun sa live dito. Pero pagka nag-upload po silang video, hindi po yun mababasa. Ask ko lang po, paano po ba matawag yung duwende? Hindi po yung tinatawag ang duwende. Depende lang po yun, Ivan. Kung nasa loob na po ng katawan ng tao yun. Pag ang duwende po, hindi po yun basta-basta tinatawag. Nasa loob na ng katawan yun kung talagang nasa loob siya ng katawan. Mahirap po silang tawagin. Hindi po yung laruan na pwede po nyo tawagin basta-basta. Kasi may mga duwende, may mga prinsipi po yun, may antas na kakayahan po sila. Hello po, God bless po. Rose. Mega shoutout din po. At maraming salamat pala sa aking asawa na si Cinda Cablen Cruz. Na todo suporta po sa akin sa pag-YouTube at sa paggagamot ko. Masaya lang po ako dahil sa dami-dami pong napakasaya ko po. Balang araw po, magpapa-interview na rin po ako sa Rated K. Hindi pa panahon ngayon. Ilang beses na po yung tumawag sa akin, 4 na beses na. Maraming salamat dahil doon sa nag-trending kong video na 3 babaeng sinapian ng demonyo at yung batang kaluluwa at yung istorya po ng buhay ko sa paggagamot. Yun po ang gusto nilang makuha. Maraming salamat po yun. Pag may tumawag po ng GMA7, dati tinawagan na po ako ng GMA7 eh. Nahiya lang po ako magpa-interview eh. Kahit sabihin nila, pwede naman po nila edit daw yung video. Nahiya po ako. Kasi alam niyo naman po hindi ako nakapag-aral. Pero sabi naman nila, pwede naman po yung edit eh. Puputulin po, tas ulitin po pagkasalita nyo. Nahihiya po ko magsalita. Alam niyo naman po, maraming judgmental. Pero kung kalooban ng aking ama ito, talagang gusto niya nang ipakilala bilang alipin niya, hahayaan ko ang aking ama. Siya lang binibigyan ko ng hudyat kung talagang ipinagkakalob niya na to. Kasi masaya na po ako. Alam niyo bakit? Kung dahil sa pag-share niyo sa panonood at marami pong nanonood. Kahit 3,000 mahigit na subscriber ko. Magti 3,500 na ako. Dami-dami na po nagpapagamot. Lalo doon sa YouTube channel ko at sa Facebook page ko. Ang dami na pong pumupunta. Ay, ulit ko yan. Si Salvador. Mega shoutout po. Ulit. Congrats po Kuya Andel. Sabi ko diyan Kili, ipagpatuloy niyang paggagamot niya. Malay mo, pag na-interview tayo niyan at tinawagan ulit ako at dumadami ang pasyente, kung talagang kagustuhan ng Panginoon Kristo yan. Ngayon nga lang eh, ang dami ko na pong pasyente. May darating pa bukas, wala naman ako susunod na araw. Ang dami ko pong nakaschedule sa paggagamot. At binibigay po yun ng iba kong pasyente. Masaya po ako kasi sabi nila, simple lang maggamot. Ikaw, sabi nila sa akin, kinakausap at hindi ginagamit ng dahas.
Hindi yung iba, dinadahas daw, pinuputulan agad ng ugat at tinatapos. Kasi hindi mo naman alam kung anong kasalanan din ng pasyente mo eh. Hindi naman po lahat na nagpapagamot ay mabuting tao din. Totoo po yun. Minsan, sila pa may kasalanan kung bakit po umaatake ang mangkukulam sa kanila. Pag natuto po kayo magagamot, malalaman yung katotohanan ng sinasabi ko. Dati ganyan din ako. Naaawa ko sa mga tao, pero nalalaman ko ang katotohanan ng kanilang nilalaman ng puso. Kung bakit sila tinatablan sa paggagamot. Ang sabi nga po ng iba, ito sabi lang po ng iba ha, bakit daw po nakukulam ang isang tao? Dahil para sa akin, hindi po sa mababaw ang kanilang pananampalataya. Pangit po yung sasalita sa isang tao. Kasi kahit rin naman ako, humina rin ang aking pananalig yung ako'y nagsisimula pa lang at wala pa akong tiwala sa sarili ko. Dahil yung demonyo ay nasa puso natin. Dahil tinatakot tayo ni Satanas na huwag tumawag sa Diyos. Tinatakot tayo ni Satanas na maggalit sa Panginoon Kristo. Yung mga mangkukulam tao lang yan. Pero ang pinakamatindi nating kalaban ay si Satanas. Dahil pag siya ang pumasok sa katawan ng isang tao, kaya niyang pilayan ang buong katawan mo at kaya niya gayahin lahat ng salita ng tao. Alalahanin nyo, dati rin po siyang anghel ang Panginoon Kristo. Pero kung maliwanag ang puso mo at pagtatawag sa Panginoon Kristo, hindi ka niya lalapitan. Sinasabi nga, kailangan mo na matinding pananalig at pananampalataya para daw hindi ka pasukan ng magkukulam. Po pwedeng oo po yun ang sagot, pero po pwedeng hindi rin po. Dalawa rin po yun, isasagot mo eh. Kahit gano'n ka po kataas ang pananampalataya mo, kung hindi naman bukal sa puso mo at naniniwala lang ang iyong isipan, tatablahan ka pa rin po ng kulam. Para nyo po matalo ang pagkukulam, bibigyan ko po kayo ng magandang tips para maggawa nyo yun. Kahit matindi ang pagdarasal mo, kung wala kang protection sa katawan, hindi ko sinasabi dito porque wala ditong usapan dito sa subo. Kung bakit at hindi makatalab yung mga nagdarasal sa iyo, isuko mo ang iyong sarili sa aking Ama. Magtiwala ka sa Kanya. Masiyahan ka sa buhay mo. Masiyahan ka kung sino ka. Maging totoo ka sa sarili mo. Pwede magsinungaling kung kinakailangan lamang. Pero bawal araw-araw. Pwedeng magalit, wag lang isa puso o isa buhay. Pwede mong gamitin ang sandatang ito. Pwede kang matakot dahil tao lang tayo. Pwede mo rin itong gamitin. Ano bang bagay na bakit, ano bang nangyayari sa ating buhay? Alamin mo ang lahat ng bagay para hindi ka tablan ng pagdarasal sa palipad hangin o pagkukulam. Natutunan ko yan sa paggagamot ko sa 4 na taon dito. Hindi ko na sinasama ang experience ko dito sa Inang Solomico at Kitandang Ermitanyo. Sarili ko itong paraan. Kasi sa dami ko nang nakakalaban at nakakausap na maluwalhati, katulad po yung taga Bulacan, na namasyal lang siya, naligo, tapos bigla po siya nagkasakit. Ito may nagtanong pa pala sa akin yan, bago ko po ipagtuloy ang kwento ko. Kung kayo ay galing sa ibang lugar, kunyari ay pumunta kayo sa bundok, nagsisisigaw kayo doon, siga kayo doon sa ibang lugar, okay lang po magkuha ng picture, bunot po kayo ng bunot ng mga halaman, palo po kayo ng palo ng mga puno, iba magagalit po ang mga elemento sa inyo. May nagtanong sa akin yan bakit hindi na lang sila tumabi at dadaan kami? Sinagot kong ngumiti lang ako, isa lang. Ikaw kaya papasok kami sa bahay mo, bigla kaming papasok sa bahay mo, sabihin namin, wala bang kape at gatas dyan? Wala bang tinapay at merienda? Anong sasabihin mo sa amin? Di ba masama ang tabas ng isip mo sa amin? Parang ganun din po yung pagre-respeto lang po sa mga elemento. Kung ikaw ay nanalig sa aking Ama at pumunta ka sa lugar na yon at manalangin ka bago ka umakyat sa kung saan ka man pupunta at huwag mong galawin ang bagay na hindi nararapat. Huwag ka magpatukso kay Satanas. Kasi kung nauna ka magdasal, hindi gagawin ni Satanas na alililihin ka. Ganun po yung ibig kong sabihin. Kung gusto nyo, ibabalik tayo sa kwento natin kung bakit natatabla ng palipad hangin ng isang tao.
nasa tao po yun. Kung bakit. Kung nagiging totoo po kayo sa sarili nyo, huwag po kayo masyadong judgmental, huwag po kayo masyadong mapanglait, huwag din po kayo masyadong masilaw sa pera, at huwag po kayo masyadong manakit sa iyong kapwa, hindi kayo tatabla ng sakit. Maniwala kayo sa akin. Kasi napag-aralan ko lahat ng mga may kulam, may barang, may sanib, may usog. Nalalaman ko ang kanilang mga utak. Dahil bakit? Dahil kulang at napakababaw ng pagdarasal sa ating Panginoon Kristo. Nananalig tayo sa araw na ito, nagdarasal tayo. Pero pagkalabas natin sa tahanan ng Diyos, kung saan man tayo pumunta, may makita tayo, okay lang yon. Hindi naman masama. Minsan, yung walang paulit-ulit mo na lang sinasabi, katulad yung ganyan-ganyan, ganyan-ganon. Huwag po. Kung nakapagsalita ka na masama sa iyong kapwa, isa lang sasabihin mo sa kanya, sana maging katulad ko rin siya. Ganun lang. Sana balang araw, maging ganun din ako. Karamihan po sa iba yan, mga babae, na nainggit sila sa kapwa nila babae. Ganun din naman po kami mga lalaki. O, sana maging ganun. Ganun lang, masaya na. Huwag ka na mag-isip na kung ano-anong pinagsasabi mo. Ganun lang. At sabi mo sa Panginoon si Kristo sa isip mo, kung mali man ang aking sinabi, patawad po. Dahil hinihintay ni Satanas na magkaroon ka ng galit at inggit sa iyong kapwa. Doon na po siya makakapasok at natatablahan ka na po ng kulam. Kasi yung panahon pa naman ni Jesus, marami na pong nagja-judge sa kanya kahit naggagamot po siya. Hindi na po maiwasan yan. Pero kung ang purpose kasi dito, para hindi ka tabla ng mga masasamang espiritu, maging totoo ka lang sa sarili mo. Yung pagja-judge po sa tao, okay lang po yan, nasa tao na yan. Panahon pa yan, ang ibang panahon pa, mga panahon pa ni Jesus Kristo. Ang sinasabi ko lang dito, kasi nagtataka sa akin yung iba kong pasyente, akala daw nila bata pa daw ako, kasi lahat ng akala nila matanda na ako. Yung nakikita daw nila ako ng harap-harapan, bata pa daw ang mukha ko. Di sila naniniwalang ako yung naggagamot. Kasi lahat daw ng pinupunta nila puro may edad na daw. Sumagot ako, matanda na ako, 40 na ako. Kaya sinasabi ko lang sa kanyo, hindi ko alam kung bakit naging ganyan ang mukha ko. Oo, nagagalit ako minsan, pero hindi ko yun nilalagay sa puso ko. Tinatabi ko lang yun. Pag naggalit ako, mamaya wala na. At nananalangin lang ako sa Panginoon Kristo. Tao lang tayo eh, nagagalit din po ako. Kaya yan nga minsan, ayaw ko magpa-interview sa Rated K. Kahit 4 na beses na po nila ako tinatawagan ni Rudolph Espinosa. Minsan naiilang po ako kasi maraming judgmental. Pero hindi pa to pinagkakalob ng Diyos, alam ko. Kasi masaya pa ako sa ginagawa ko at marami pa nagpapagamot dito. Marami pa ako sa Pampanga na pumupunta na sinasabi lang po ng ibang pasyente ko, araw-araw na po. At napakasaya po sa paggagamot kasi malaking bagay at natutulungan sila sa sakit nila sa spiritual at physical, na natutulungan namin yung medisina at na nagkakatulungan at tumatalab yung mga gamot sa medisina at spiritual. Masarap po yun. Kahit walang kapalit. Masarap po tumulong sa kapwa. Napakasarap. Mga pag-interview ka para marami kang makakita sa iyo ng maraming matutulungan mo, kuya. Congrats po. Maraming salamat, Oscar B. Ayaw mo ang aking ama magpapasya niyan. Pag nangyari po yan, isa lang ang pangarap ko sa buhay ko. Kung saan ako dinampot ng aking ama, mananatili ako doon. At kung ako'y nakikipag-usap sa inyo, makikipag-usap pa rin ako. Yan ang pinangako ko sa sarili ko. Hindi ko babaliin ang aking sinabi. Kung ano ang pinagsimulan ko, ganun pa rin ako. At hindi pa rin ako maniningil hanggang sa oras ng aking kamatayan. Dahil pinangako ko sa sarili ko yan. Hindi ako nangako sa aking ama dahil tao lang ako. Nangako ako sa puso ko. Sarili kong katawan. Dahil itong katawan ito ay katawan ng Diyos. Hindi ako nangako sa Diyos, ayaw ko mangako. Baka pumalpak ako. Sinasok ko lang sa puso ko na gagawin ko ang nararapat. Tumulong sa kapwa. Na kung ano man may bigay nila, masaya na ako. Alam nyo bang maraming dumarating na blessing sa akin, hindi ko lang pinapakita sa inyo. Dahil masaya na ako.
Napakasaya ko po. Dati, natutulog lang ako sa sabsaban, naulanan, umiiyak gabi-gabi sa Panginoon Kristo. Pero binigyan niya ako karunungan. Naaawa ko sa mga tao na kaninang may kausap ako. Hindi ko makalimutan na habang ako'y nananalangin. Kailangan pa ba ng 10,000 para gamutin lang yung bata at 5,000? At marami na silang pinuntahan na manggagamot. Duwende lang yung sinabi nila. Kung totoo man duwende yun at galing sa kapwa ko manggagamot, pakiusap. Pag batang gagamutin nyo bilang mga instrumento ba kayo, sugo ba kayo ng Diyos? Dahil yan naman ang sinasabi nyo. Dahil ako, peras nyo lang naman akong instrumento, alipin lang ako ng Panginoon Kristo. Pag mga bata, gamutin nyo ng bukal sa puso nyo. Kasi itong mga batang nito, simula 1 years old hanggang 10 years old hanggang 12. Yan ay mga anghel ng Diyos. Minsan mapagsubok ang Panginoon Kristo. Ibigay nyo ang dapat best nyo sa paggagamot. Mas mabilis lang gamutin sa umiidad ng 15 pataas. Dahil madali silang gamutin. Mabilis mo silang mapapagaling sa pamamagitan ng Espiritu Santo ng Diyos sa iyong puso. Kung nasa akin lang yan, taga-Kabiting yan, ginamot ko na yan. Kasi kung duwende lang at pinaglalaruan lang siya, ibabaon ko sa ilalim ng hukay yung duwende niya para hindi na siya umahon sa ibabaw ng lupa. Nananakit din ako ng elemento. Nananakit din ako ng mga makukulang mambabarang. Hindi ko lang ako nagpapahalata sa inyo. Kung may nagtatanong sa akin, hindi ka naman pumapatay, bakit mo pinatay? Utos ng aking ama yun. Hanggang wala siyang sinasabi sa akin, hindi ko magawa. Dahil ang alam ko sa paggagamot, kailangan ng kapayapaan. Alam ng Diyos ay hindi magbabago ang taong yon. At alam din ng Diyos na yun ay hindi normal na tao. Nagaanyo lang siya ng tao. Kailangan siyang tapusin at lusawin siya sa liwanag at pag-ibig ng Diyos. Minsan may nagtanong sa akin yan. Ngumiti lang ako sa kanya. Hindi ko kayo pwedeng pakinggan dahil ang aking ama ang dapat manutawi sa aking puso. Kung anong utos ng Panginoon Kristo, sinusunod ko lang. Dahil siya ang nakakarapat at nakakalam. Kung ako nga lang masusunod tapusin ko na lahat para wala nang tanong-tanong Pero dito po ako nagsimula sa paggagamot, kaya nagpapasalamat ako dahil sa inyo, napakarami. Dahil gusto ko magtanong, gusto ko malaman ang istorya ng isang pasyente. Paano niya sinaktan ito? Kaya ako tinatanong kung mata pobre ba ito? Minsan naririnig niyo ko. Salbahe ba to? Mapanglait ba to? Dahil nilalaban ko lang po sa balance. O kung meron ba siyang ginawang masama sa'yo, bakit mo siya kinukulang? Bakit mo siya dinadasalan? Para naman, hindi naman lahat ay gusto mo magandang labanan, yung puro bakbakan ng labanan. Kaya minsan, naisip ko yung sinabi ng isang sundalo na may edad at retired na at saka isang pulis na nagpagamot sa akin at isang agent PDEA. Sinabi nila sa akin, sa dami nilang pinuntahan manggagamot, mabusisi ka magtanong, nilalaban mo lang ng patas. Diyan kami humanga. Tingnan mo ha, nagta-training na yon. Retired police yun, retired PDEA agent yun at mga sundalo nagpapagamot ng mga retired na. Kasi lamid daw nilang nakikita na tinatapos at walang tanong. Doon sila napahanga. Kailangan malaman ang katotohanan kung bakit mo ito kinukulang. Kaya maraming salamat sa kanila dahil nagugulat ako, tumataas yung subscriber ko. Wala pang isang buwan, mayroon agad akong 400 subscriber. Napakasaya. At dumadami ng Facebook page ko rin. Good evening po, Kapo Andy. God bless po. Aro, kamo, mega shoutout to John Lloyd. Good evening po, brother. Happy watching po. Listen here from Laguna. With love. Salamat din po. Basta, yun lang po masasabi ko sa inyo. Maging totoo lang po tayo. Kaya nga sinabi ko lang nga sa inyo, nasa inyo ang Panginoon Kristo. Huwag po kayong matakot. Katulad yan nili, maraming beses na siya naggagamot. At masaya ako. Tama po kay Andy, kailangan po mapagbabagabag mo sila at mapablik loob sa atin Diyos Ama sa langit at talikuran ang mga masasamang gawain. O, tama naman ang sinabi ni Lian, naggagamot yan. Kailangan mo maibalik. Alam nyo ba sa lahat ng gusto matuto magagamot?
Pag napabago mo ang mangkukulam, ito na, sasabihin ko na sa inyong lahat para hindi na kayo mahirapan kung bakit hindi ko pinapatay agad mga mangkukulam. Marami nagtatanong sa akin yan. Pag napabago nyo po ang mangkukulam, 100 puntos ang ibibigay sa inyo ng aking Ama sa langit. Yun po ang katotohanan. Pag nababago mo siya, dati siyang instrumento ng Diyos at naging sunod-sunuran siya kay Satanas. Mapagbago mo siya at mahikayat mo siya papunta sa langit, sa Diyos, at nakuha mo siya kay Satanas, tataas ang ranggo at kapangyarihan ng isang manggagamot at walang makakatapak sa kanyang kadiliman kahit si Satanas pa. Yun po ang katotohanan. Kaya hindi ko tinatapos ang mga mangkukulam. Pinipilit ko ito magbago hanggang walang utos ang Diyos at mga anghel pa ng Kristo. Parang balik loob po yun. Tandaan nyo, lahat po ng tao ay makasalanan pag napagbago mo po siya. Pero aatakihin ka ni Satanas dahil nawalan siya ng alagad. Yun po ang katotohanan. Para maunawaan nyo kung bakit hindi ko ito pinapatay at marami nagtatanong sa akin. Malaking puntos yun sa isang manggagamot. Tataas ang iyong ranggo. Tataas din ang iyong antas na kapangyarihan. At mananatili kang bata. At mananatili kang malakas. At hindi ka kayang tapakan ng mga masasamang espiritu. Kahit ang demonyo ay susunod sa iyo. Dahil ikaw ay napakaliwanag. Dahil walang galit ang iyong puso. Kaya nga nagtataka sa akin ang mga retired na sundalo. Bakit ko mabilis nahuhuli ang nasa loob ng katawan ng tao? Dahil ang kapayapaan at pag-ibig ang nagahari sa isang manggagamot. Dahil si Jesus ay nasa iyo. Ay pag-ibig at kapayapaan. Nakita nyo naman yung in-upload kong video na walang muka. Na batang babae nagkagusto yung itim na espiritu sa kanya. 6 years na po yun. Araw-araw sa ospital yun. Kada 3 araw. Magagandang sa ospital yun. Walang makita ang doktor. Pinakamagagaling na hospital po yun. May kaya po sila't mayaman. Napanood lang nila ako sa Facebook page at saka sa YouTube channel ko. 1 click lang yun. Hinawakan lang ng Diyos yun sa daliri niya. Naging lalaki ng boses ng bata. At bigla siyang gumaang. At nakita mo naman yung bata at nilagay ko sa umpisa. Pagka ganun kasi ako maglagay ng video eh. Pag magaling na po, minsan nilalagay ko sa harapan, minsan sa likuran, sa dulo na. Kaya kung gusto niyo po manood ng dulo, minsan panoorin yung dulo. Makikita niyo po yung tapos ng paggagamot. Kita nyo po yun, saglit lang. 6 na taon sila nagdusa at nagbigay ng maraming pera. Pero mabilis lang siya nakuha ng Diyos. At mabilis rin gumaling ang kanyang anak. Hindi sila mapaniwala. Maririnig nyo ang kanyang ama habang kumukuha ng video. Nakakaramdam siya ng kilabot. At nakakaramdam siya. Sundalo yon. Mataas na ranggo na sundalo yon. Hindi yung karaniwan sundalo. PO1 lang o sa mga polis. Nakaramdam pa siya ng takot sa sarili niyang anak at nagbabago pa daw ang mukha niya. Ganun lang daw kabilis. Hindi pa nga siya paniwala, ang mukha ko ay bata pa. Alam niya kasi sa mga manggagamot ay may mga edad na. Tumawa lang ako sa kanya. Yan pong ibig ko sabihin. Pag may payapang iyong puso, kahit si Satanas pa ang kalaban mo, susuko sa iyo. Dahil hindi kanya matatalo. Pag napabago mo ang mga manggagamot at napabalik loob mo sa Panginoon Kristo, tataas ang ranggo ng isang manggagamot at dadagdag ang kapangyarihan nito at magiging mas malakas pa to kaysa sa dati. Mapapasunod mo kahit mga engkanto, kahit prinsipe pa yan ng mga engkanto, prinsipe pa yan ng mga maligno, prinsipe pa yan ng mga engkanto, kapre, hindi mo na kailangan pigain pa yun. Isang salita at takot mo lang sa kanya para lang yung batang pinalo mo sa puwet. Ayaw mo yun, saglit mo lang kausapin, tataas ang ranggo mo. Ganun po ang paggagamot. Kaya nagtatanong sa akin, bakit hindi ko daw pinapatay? Kasi yung iba gusto nila bakbakan ng labanan eh. Gusto nila yung pag ginamot mo, pahirapan mo agad yung mangkukulam, pilipitin mo agad, saktan mo na saktan. Saktan mo na saktan, pati yung pasyente mo, nagkakauntog-untog na yung ulo. Oh, wala siya sa sarili niya. Wala siyang nararamdaman, pero minsan mauntog ang ulo niya. Kung kaya kinakailangan lang naman ng konting pakikipag-usap at mabagabag mo yon, okay lang. Ang importante naman talaga doon, gumaling ang pasyente. Pwede mo naman palinisin kung ayaw niyang makipag-usap. Palinis mo yung sakit na nilagay niya. O pwede po yun. Kita mo yung mga usog.
Madali lang pumadampot dahil pinapahintulutan to ng Diyos na makausap yung usog. Tutusin yung usog, hindi mo na kailangan yung kahit hindi mo na makausap. Tawasin mo lang, mawawala yun. Pero mayroong malakas na usog, hindi makukuha sa tawas eh. Hindi po kulam yun. Usog lang yun. Paano po yung nadadampot sa loob ng katawan ng tao? At nalalaman mo kung sinong nakakausog sa kanya. Yun pong ibig kong sabihin. Pag natutunan nyo pong paggagamot, hindi lang po kailangan pagiging sadista, hindi lang po kailangan pagiging masama sa isang kapwa mo rin tao na pilitin mo siya mapagbago. Kasi napakalaking bagay na puntos yun sa langit. Pag napagbago nyo po ang magkukulam, may subo man ito, napakalaki. Napakalaking ng antas ng kapangyarihan mo ibibigay ng Diyos. Ang ibig nga sabihin ng Diyos, ikaw ang kinalulugan ko bilang alipin at instrumento ko sa lugar na yan. Sinusunod mo ang aking utos. Ang Panginoong Hesus nga hindi pumapatay. Pilit niyang pinapalaya sa mga masasamang espiritu. Pilit niyang pinagbabago ang mga anak niyang nagkasala. Yung ito'y naluluklukan ng masamang espiritu. At hindi rin po yun. Ang isang manggagamot ay tataas ang kanyang ranggo pati doon sa langit. Mamamatay siya na matatapos ang kanyang misyon na mas maganda pa ang buhay niya kaysa sa lupa. Ganun po yun, sabi ng mga anghel ko. At pangalawa, ang kanyang pamilya at ninuno niya sa talampakan o may apo man siya, may anak. Ito'y magkakaroon ng magandang buhay at bibigyan ng talino ng Diyos. At bibigyan ng magandang buhay ang kanyang mga anak. Pag napapagbago mo ang magkukulam. Dahil si Satanas ay galit na galit sa iyo. Aatakihin ka niya at papatayin ka niya dahil nakuhanan siya ng isang kampon. Kaya si Satanas araw-araw naghahanap yan. Hindi naman yan pumupirmi si Satanas eh. Si Satanas hindi yan pumupunta sa sementeryo dahil marami ng patay doon. Anong papakalam niya? Nakuha niya ng iba doon. Ang tinatarget niya, eskwelahan at mga tambayan ng mga kung ano-anong kababalaghan. Yung maraming tao. Doon siya nagtatambay at doon niya binubulungan ng mga tao. Hindi naman tumatambay si Satanas sa loob ng bahay. Kung hindi sa marami, sa eskwelahan, sa mga building, etc., etc., yung maraming tao, marami siya doon nahihikayat. Marami siya doon nagagawang kalokohan at binubulungan niya mga tao. Pag ang diablo ay napalis mo sa loob ng katawan ng tao, tataas na naman ang ranggo mo. Ganon sa spiritual. Kaya yung iba hindi nila alam yon. Sinasabi ko na sa inyo ang sikreto, ang paggagamot. Hindi kailangan lahat puro dahas. Pag bastos makipag-usap ang espiritu sa iyo, alam mo nang gagawin mo. Pag naunang kapayapaan at naghari sa kanya kahit demonyo pa siya at may takot siya sa Panginoon Kristo natin at may takot siya bilang alipin o instrumento ng Diyos o sinugo pa ng Diyos, susunod siya sa gusto niya. Dahil ang yung salita ay liwanag. Dahil umiilaw ka nito sa kadiliman, napakalakas ng liwanag mo at walang tao o espiritong makakapasok sa iyo at sila ay malulusaw. Ganyan po sa paggagamot sa espiritual. Sana nga po sir, magbigyan kami ng pagkakataon na makapunta sa iyo dyan. Watching form po Cavite po City. Wala namang problema dyan, Carlo. Yan, katulad ni Giancarlo pala. Yan ang nag-message sa akin. Mega shoutout dyan sa Cavite. Tumawag sa akin, hindi ko alam kung pinsa mo ba yan, etc. Isang babae. Sinabi ko sa kanya kung saan siya pumunta manggagamot dahil mga sikat naman yon. Sabi niya wala daw silang 10,000, 5,000 at pumunta na daw sila sa ibang manggagamot at duwende lang naman daw. Di ba may ginamot akong batang 3 years old lang, hindi ko siya mahawakan at saka 2 years old, dinawakan ko lang. Akala ko nga tatay niya, tito niya yon. Yung isang bata ay peres lang silang edad, 3 years old. Di ba ang ginawa ko, pinatranslate ko lang yung sakit doon sa tatay at saka doon sa tito niya at pinasaling ko doon sa katawan niya o yung bata naglakad na. Di ba maririnig nyo naman po sa video, alam ko naman po hindi naglalakad yung bata. Sinabi niya hindi yan nabibitawan pero naglalakad na. Ganon din yung bata, hinawakan ko lang sa likuran. Umihi po yung tito niya sa punuan. Ngayon, hinawakan niya po yung bata. Nadami po yung bata sa sakit na binigay ng masamang espiritu doon sa ilalim ng puno. Naggalit sa kanya dahil inihan siya. Pinarusahan niya yung tito at saka yung bata. Siyempre, mas mahina yung bata. Kaya mas malakas yung tumalab yung bata bago yung tito niya.
Kaya ginawa ko, pinahawak ko sa kanya yung kamay at pinasipsip ko. Pwede po gawin yun ng mga manggagamot. Kailangan niyo po magdasal ng isang matinding Ama namin at sumasampalataya ka at Abaginong Maria. Lahat ng sakit dito sa batang nito ay tinatranslate o hinihigop. Pwede mo naman kahit Tagalogin na lang na ilagay muna sa taong mas malakas sa kanya. Ilalagay yun. Tapos yung bata, bigla na lang po siya tatayo. O pwede po yung gawin. Kung kinakailangan, gagawin po yon. Yan po yan, si Giancarlo. Mega shoutout dyan sa Cavite. Magandang gabi po, Apo Andy. Magandang gabi din, Leia. Mega shoutout po sa inyo. Basta ang sabi ko lang, lagi lang po tayo manalig at manampalataya. Kaya ngayon lang po ako nakapag-live sa inyo kasi marami po talagang pasyente. Sobra-sobra na po daming pasyente. Pero masaya po ako. Masaya ako sa Facebook page ko, dumadami. At dumadami rin po sa subscriber ko sa YouTube channel ko. Kaya nyo po, balang araw, kung paintulutan ulit ng Diyos na tumawag po ulit yung rated K at pumayag na po ang aking ama at nagkataon naman po ito, binasbasan niya na magkita-kits na lang tayo doon pagdating ng panahon. Hindi ko muna po inasahan yun kasi mas marami na rin po akong pasyente. Mangyari po man yun, masayang-masaya na po ako. At pag na-interview ka niyan sa Rated K, di interviewin ka na rin sa Channel 7. Dadami na po yung pasyente rito. At pag dumami na po yung pasyente, isa lang ang pangarap ko. Matapos ko lang lahat, mapaluwag ko lang yung altar. Pag natapos yon, bibili ako ng mga bigas. Pag nakakita ko ng mahirap na mararamdaman ko naman yon, bibigyan ko yun ng bigas at mga dilata. Ang pakiusap ko lang sa mga nanonood sa akin minsan, pag gusto nyo po mag-comment, pakiusap po, 1 minutes muna po, kahit saan po kayo manood sa ibang YouTube. Okay lang po sa Facebook page, pwede nyo po gawing messenger yon. Kaya sa YouTube po, 1 minutes bago muna po kayo mag-comment o magsalita, mag-message. Hindi po yun mababasa at hindi po namin mare-replyan nyo kahit anong YouTube po panoorin nyo. 1 minutes po yan. Yan po ang technique dyan sa YouTube. At pakiusap ko lang po, kahit isang commercial lang, huwag nyo lang po skip. Masaya na po ako yun. Dahil hindi rin naman po mapupunta yun sa akin. Mapupunta din po yun sa mga taong katulad ko kung saan ako dinampot ng Diyos. Malay nyo, biglang may mag-sponsor sa Pasko Bagong Taon. Meron na pong akong meron na pong nakiusap sa akin yan. Baka pagdating ng Pasko Bagong Taon, magbigay po tayo ng bigas na 5 kilo. Tapos 7 sardinas, Lucky Me, gatas, coffee, yung mga ganyan. Siya pong may gusto Kaya pinagbigyan ko na. Bigyan niya akong 20 mil, di bibili ko po yun. Bili ko isang kaban. Tapos bili ko po ng di pamigay. Masaya po ko yun. Yung nakarang taon po, pinipilit niya ako, ayaw ko pa gawin. Pero itong taon, pinipilit niya pa rin ako. Dahil masaya daw po siya. Dahil sa maraming blessing. Hindi tatanggapin na po natin yan. Para ibigay sa mga tao. Ako na bahala magbigay at makikita niya naman po yan. At saka maraming salamat din po sa mga maraming nagbibigay dito sa akin. Yung iba po ayaw na po nila i-upload Kilala po nila ako kasi pag may kahit konting bagay lang, katulad po nitong basong ito, bigay lang po yan. Pero in-upload ko yan sa Facebook page ko. Kahit isang bagay lang po sa akin yan, lahat po yan in-upload ko. Pero meron po talagang ayaw ng iba, kaya hindi ko na po ginagawa yun. Masaya po ako niyan, kahit baso yan, masaya sa akin yan. Kasi dati nga, umiinom lang ako sa tabo lang. Kaya napakasaya ko po kasi kung hindi ako pinili, instrumento ng Diyos, siguro hanggang ngayon, may sakit pa rin ako at nasasabsaban pa rin ako at inihintay ko na lang ang kamatayan ko. Maraming bagay akong natutunan sa Diyos. Magtiwala kayo. Ang Diyos minsan ay nagaan yung tao, bumababa sa lupa para maghanap ng kanyang instrumento para maggamot sa mga sanlibutan. Tanda, sinasabi ko po sa inyo yung totoo. May anghel po minsan na nagaan yung matatanda lang. At may mga anghel din po minsan nagaan nyo rin silang mga bata.
At minsan nangihingi po sila sa mga taong mga may kaya. At maraming salamat din po sa mga kulot. Ayaw po nila patawag na yung basta kulot lang po daw. Maraming salamat po dyan sa mga taga-Porac. Maraming salamat po. Maraming pong ginamutan pong Nazareno dyan. At binigyan ng himala yung mga kulot pong buhok. Kaya yan, number 1 yan. Yan ang tinatarget ko sa sunod na taon. Kaya yan ang pangarap ko. Matapos ko lang altar ko. At kung dumating man at pinahintulutan na ng Diyos, tawagan ulit ako ng Rated K at saka KMGS. Masaya na po ko yun kung talagang nakatakda yun. Kasi ang kinukuha po nilang istorya sa akin yung buhay ko po sa paggagamot. Na totoo naman sinasabi ko yung minsan sa inyo at hindi po ako nagsisinungaling. Sa sabsaban niya lang naman ako dinala. Pagkadating ko sa Pampanga, sa sabsaban pa rin niya ako binagsak. At ituturo ko po yun. Kung saan ako nakatira sa lupa lang. At tinatakpan ko lang to ng karton. Ngayon binigyan ako ng asawa ng Panginoon Kristo at kasama ko ngayon. Nagpapasalamat din ako sa aking asawa na si Cinda Cabling Cruz na pinagkarob sa akin ng Panginoon Kristo. Maraming salamat din po sa lahat ng mga pumupunta rito. Halo-halo na po mga tao, mayayaman, kahit sino, may mga pinag-aralan, mga engineer, o halo-halo na po. Maraming salamat mga doktor din po na nagpapagamot. Maraming salamat po dito. Kung minsan hindi po ako nag-upload ng video, minsan ayaw po nila. Napapagod po ako mag-edit. Naduduling na po yung mata ko. Kaya hindi ko na po yung kinukuha ng video. Kung hindi niyo po ako nakikita, pasensya na. Pero marami po akong video, sunod-sunod po ako naggamot. Kaya na-loaded po yung cellphone ko. Pero bukas meron na naman po ko i-upload 2. At masaya din po pala ako kila Richard pala, yung naging asawa niya na taga Tarlac po. Si Richard Lopez po, mega shoutout po yan. Sinabi ko sa kanya at sa babaeng yon, sila magkakatuluyan. Pinagamot lang po yon, sinaniban po ng ng engkanto yung babae. Pero akalang ko po kasi mag-asawa sila, yung pala magkaibigan na sila, may sarili po sila mga girlfriend, boyfriend. Pero nakita ko po sila pagpasok nila sa gate namin. Nakita ko po ang 2 kerubin na umaagapay sa kanila. Akala ko po kasi sila mag-asawa. Pero hindi ako pwede magkamali, sabi ko sa kanila. I-upload ko rin po yung pagkabasbas. Pero binasbasan na sila ng kanilang ina at ama na pwede na po sila magsama. Pero hindi pa sila yung mag-boyfriend, mag-girlfriend. Hindi matatapos itong taon ay kayo ay magkakatuluyan. Totoo sinabi ng aking ama. Dahil nakita ko ang kerubin na 2 sa paligid nyo. Akala ko lang mag-asawa kayo, pero kayo ang magkakatuluyan. Totoo po yun. Nangyari po yun. Binasbasan po siya ng Diyos kagahabi po. Sila mag-syota. Ngayon mag-asawa na sila at nagsasama. Dahil kayo ang nararapat at nakatalaga kayo sa isa't isa. Makikita nyo po yung pagbabasbas. Gabi po kasi may trabaho po sila. Kaya gabi lang po sila na pabasbasan. Baka bukas ko na po yung ma-upload. Makikita nyo po ang pagbabasbas. Yun po, walang cut. Simula sa umpisa, diretso upload ko na po yun. Wala na pong edit yun. Diretso na po yun. Kung ano pong nasabi ng bibig ng Panginoon Kristo, may basbas sila ng kanilang ina at may basbas sila ng kanilang magkapamilya at binasbasan sila ng Diyos para magsama habang buhay. At nagpabasbas sila. At kasama naman nila magulang nila sa pagiligid. Hindi na po namin kinuha na ng video. At masaya po ako. Pang-4 na po yan nangyari sa pasyente ko na hindi ko po sinasadya na sila ang magkakatuluyan. Nangyari po ulit ang sinabi ng aking ama. Parang nangyari po yan sa iba kong pasyente na sinabi ko mabubuntis ka. Hindi matatapos itong taon nito ay mabubuntis ka. Sinabi ng aking ama yung kaya sinabi ko yun sa kanila. Totoo yun. Kaya ko rin po yung patunayan. At maraming salamat po dyan sa pamilya Lopez at sa taga-Tarlac po na si Mika at saka si Richard po. At magsama nawa kayo ng habang buhay at magpasawalang hanggan dahil kayo talagang nararapat. Dahil nakita kong kerubin sa kabilang balikat nyo kabilaan at sila ay naanghilan ng Diyos sa aming bahay simula sa gate. At nangyari ang sinabi ng aking ama na sila ay magsasama na at pwede na po sila magpakasal. At maraming salamat
at panibagong misyon po yun ay natapos po yun. Maraming salamat po talaga sa lahat. Sa mga nag-subscriber sa akin, maraming salamat po. Kung hindi po dahil sa inyo, wala po ako. At kung hindi unang-una sa Panginoon Kristo, pangalawa po sa inyo, ay pangalawa po pala sa simbahan na sabi mag-YouTube ako, hindi naman po ako nakapag-aral, kaya naghanap ako ng mga pasyente ko nag-aral ng IT para magkaroon ako ng YouTube channel at sila na po nag-ayos. Pangatlo po sa inyong mga subscriber ko. Maraming salamat po pag-share nyo at pagnonood sa Facebook page ko sa Tatak Albularyo. Maraming salamat po sa lahat ng nanonood sa akin. At maraming salamat. At hindi ko kayo bibiguin. Kung anong ako, unat, huli, yun pa rin po ako. Kuya, tama po ba na amoy malansa, amoy patay po ba? Depende yun po yun, Edward. Kung ano po, kung ano po yung nasa loob ng pasyente. Kaya lahat po ba ng pwede po ba maging instrumento albularyo? Depende pa rin yun, Sir Edward. Maging totoo lang po kayo sa sarili nyo kung gusto nyo po maggamot. Katulad nito ni Lee, pangarap niya o pusang loob niyang maggamot. Kita mo ngayon, sinabi niya kanina sa akin sa Facebook page, marami na daw siyang ginagamot ngayon. Ngayon nga lang, nahiya pala siguro siya mag-video. Kuya Andel, bakit po kaya pag ako'y nagagamot, lahat ng kasama ng mga pasyente ko po ay puro kinikilabutan at parang aligaga sila ng unang kita? Ibig sabihin yan, Lee, dahil meron kang kwintas, o wag na natin sabihin yung kwintas na binasbasa ng Panginoon Kristo, may stick ka. Kung hindi sinabi ko sa aking ama, yung stick na pinaggawa, ito ay gagamitin ng pangalan nito at bigyan niyo po siya ng liwanag at kapayapaan ng isip at puso. Kung meron po ng talagang nananakit sa kanya o masamang iniisip, naway lumiwanag kayo sa kanyang puso at kaluluwa. Ang sino man na masamang umiisip sa kanya ay magkaroon ng takot. Hindi ko sinasabing takot yun ay takot upang galangin ka bilang instrumento ng Panginoon Kristo at makilala nila ang liwanag at pag-ibig ng Diyos. Nandyan yan ang basbas ng Diyos sa iyo. Yun po yun ang ibig ko sabihin. Kung bakit kanila nakikita at nag-aligaga sila dahil meron silang mga sanib, dahil ang espiritu mo ay napupuno ng liwanag. Kaya sabi ko sa ipagpatuloy mo lang yan. Balang araw, pag pwede ka na magbiyahe dito sa malayo ka naman kasi, taga-Tugigaraw ka, mababasbasan ka pa ng kamay ng aking ama. At lalakas pa yung sandata mo. Katulad po yan, taga-mega shoutout dyan, si Abraham. Sili ay manggagamot po yan sa Tugigaraw. Bilang pangalawang instrumento ng Diyos, ay binigyan siya ulit ng karunungan at nagpapaturo po siya sa akin. Ay hindi pala sa akin, sa aking ama. Yan po. Balang araw magiging mahusay din niya manggagamot sa lugar nila at hindi lang sa lugar nila, sa buong sanlibutan. Maging totoo lang siya. Marami ka pang mararamdaman, hindi pa yan, nagsisimula pa lang. Pa-shoutout po, Aniel, watching po, Europe, Malta po. Mega shoutout po. Taga-Europe po yan. Maraming salamat po, marami rin palang nanonood sa akin yan sa Europe. At nakikita ko po sa YouTube ko yan kung saan bansa po nanonood. Maraming salamat po. Maraming salamat din po dyan. Maraming nanonood pala dyan. Mega shoutout po sa Europe, Malta. At balang araw daw, makikita yan. Yan, meron po kayong manggagamot dyan. Pinopromote ko po yan. Dyan sa lugar ng Tugigaraw. Kaya nga sinabi ko sa kanya, bakit hindi ka mag-video? Huwag ka mahiya. Ako nga eh. Ikaw nga nag-aaral eh. Ako nga hindi nag-aaral. Hindi ako nahihiya. Basta't gamot lang ako ng gamot. Ipagpatuloy mo lang paggagamot mo. Huwag ka mahiya. Soon po. Sir, by next year po, punta po kami dyan. Walang problema po. Kung gusto niyo po magpagamot sa akin, by next year po talaga, napakarami magpapagamot galing sa ibang bansa. Karamihan, Amerika po. May dumating na po Amerika. July po siya ginamot. July 19 na po ngayon. 1 linggo na lang po siya rito. At pinagaling po siya ng Diyos. Sa isang gamutan din yun. Kasi pagbalik niya, binasbasan na po siya. Para sa 1 linggo, mayroon pa siyang magawa sa kanyang pamilya.
Yan, in-upload ko na po yung video niyan. July 5 po yung ginawa. English Serang Mangkukulam. Sige po. Mag-message lang po kayo. Nandiyan lang po yung cellphone number ko sa Facebook page. Paki-follow na rin po. Pa-shoutout naman po. Mega shoutout kay Roseville. Nanonood lang po. Napanood nyo na po yung Gliserang Mangkukulam. Opo, ngayon nagpasalamat na po siya. At babalik na po siya sa Amerika. Maganda yun eh. Basta nasa lugar po siya ng syudad ng Amerika. Kita nyo po, binasbasan siya ng Diyos na wala na. Dati mukha siyang mangkukulam na parang hindi mo maintindihan ang kanyang mukha. Magaling na po siya. Ano po ba ang Facebook page niyo? Giancarlo, ang Facebook page ko po ay Tatak Albulario Apo Andy. Tatak Albulario Apo Andy po. Yun po ang Facebook page ko. Mag-message po kayo doon sa Facebook page ko. Mag-like, paki-like na lang po. Kasi 329 na po yun na nag-subscribe po, nag-like po doon sa na rin po, paki-follow on na po at paki-like. Pag nag-follow like po kayo doon ay 329, magiging 330 na pala. Mabilis nga lang po yun. Maraming salamat din po. Lahat po ng bagong ninyo po upload video nakatabay po ako. Maraming salamat po. Meron po akong i-upload mamaya, bukas na lang po kasi pupunta po ako ng May Kawayan, Bulacan. May service po ako eh. Magbe-blessing po ako. Meron rin po akong video na malaki ang tiyan. Nagaling na po siya sa mga ibang manggagamot. At marami na po siya. At pangalawa po ay hirap po siya maglakad dahil sobrang laki ng paa niya at saka tiyan niya. Pero yung natapos po, bigla po siyang sumayaw. Nakakatuwa. Masaya po ako. Kahit sinasabi ng kanyang kaibigan na marami siyang dinadalang pagkain mga manok sa mga manggagamot. Pero naiintindihan ko naman dahil wala na silang pera. Masaya na po akong makatulong. Kahit magkano lang po ang binigay nila, masaya na ako. Importante po, nakita ko po yung ngiti ng babae na kung paano po siya sumayaw, na kalaki-laki ng paa at tiyan niya, at paano po siyang sa sobrang galak niya at pag-iiyak. At akala niya anong nangyari sa kanya, ay lalaki rin naman pala nangungulam sa kanya. Ang ginawa ko na lang, binalik ko lang muna yung sakit sa lalaki. At pinaranas ko rin yung pinaranas niya. Next year po sir, pa-service po ako. Message na lang po ako. Kasi maraming salamat po talaga. Wala pong problema. Basta't malapit lang. Wag lang po Isabela ha. Alam niyo naman po Isabela, masakit sa puwet pag nakakaupo ng sasakyan. Meron nga pong nagpapaservice sa akin sa Isabela. Tinanggihan ko pa. Talagang humingi ako ng kapatawaran sa Diyos. Kasi alam niyo naman po ang Isabela simula sa amin. 9 hours ang biyahe po. Masakit po sa puwet yun. Talagang napakalayo po kasi. Kung mga Pangasinan lang yan, kahit dulo ng Tarlac, walang problema yan. Maynila, Cavite, kakayanin ko pa yan. Hanggang Batangas, kakayanin ko pa magpa-service. Pero kung parte po ng Isabela, Tugigaraw, ang layo po. Valenzuela City lang po pala kayo. Malapit lang Valenzuela. Kasi lumaki naman po ako sa Divisoria. Malapit lang po yan dito. Maraming salamat po. Pag nagme-message po pala kayo, yung taga-Europe na nanonood sa akin dyan, kaya Team Marta James. Pag alam niyo na po yun binigyan ko na po kayo ng clue. Pag manonood po kayo sa iba kong kapwa kung manggagamot sa YouTube nila, 1 minutes muna po bago kayo mag-comment sa kanya. Lalo nag-upload po siya ng video para mabasa niya po yung comment nyo, para ma-replyan niya kayo. Pag sinunod-sunod nyo po ulitin yun, sa sinasabi ko po sa inyong totoo, hindi niya po yung mababasa at hindi niya po yung makiklik. 1 minutes po, kahit sa video, kahit saan po kayo manood kapwa ko ibang manggagamot. Tips ko lang po yan sa inyo sa YouTube. Pero sa Facebook page po, pwede nyo po gawin nyo. Kahit sunod-sunod nyo po siya mag-message.
kahit mayroon kayo, gawin yung sunod-sunod. Pwede po yung sa YouTube po, 1 minutes, pwede po kayo mag-reply. At manonood muna kayo 1 minutes bago ulit kayo mag-reply. Tatapusin nyo. At huwag nyo lang po kalimutan yung lalo pong mga nanonood sa akin sa ibang bansa. Huwag nyo lang po kalimutan, skip yung isang video lang, kahit isa lang po. Masaya na po yun. Masaya na po yun kasi gusto ko pong magkaroon po ng wifi. Para naman, hindi naman ako nahihiya. Minsan, may naglo-load sa akin. Nahihiya po ako sa ganon. Hindi ko po kasi ugali yun eh. Sanay po kung kumain ng asin at saka ng lugaw. Masaya na po ako doon. Ang ugali ko pa rin ay ugaling sinaunang tao. Yun lang po. Hindi po ako nabubusog pag puro masasarap ang pagkain eh. Yes po, maraming salamat po. Maraming salamat po pag hindi nyo po iniskip ang isang video. Kasi pag nakakakita po ako ng mahirap at natutulog sa kalsada, pag marami na po akong pasyente at na-interview na po ako dyan sa paintulutan ulit ng Diyos yan. Papa, sana payagan na ako ng Diyos. Pag dumating po yan eh, magbibigay po talaga ako ng mga bigas. Pangarap ko yan. Bigas, bigas, bigas. Yan lang pangarap ko sa Panginoon. Ayokong mamatay matapos ang aking buhay na hindi ko na ibibigay ang pangarap ko. Pero may maging sponsor na sa akin yan sa Pasko kaya bagong taon. Nakahanda na po siya magbigay ng 20k daw. Kung bigyan niya akong 10k, okay lang. Kahit 5,000 lang. Magkano lang naman isang kaban na bigas. Nasa 1.5 lang naman yun. Tapos yung mga Lucky Me. Gusto niya daw pagbibigyan natin siya. Kaglooban niya, kaya masaya na ako niya. Kaya masaya po ako. Maabot na po ako ng 3,000 viewers. 300 viewers na po. Masaya na po ako. 3,500 na po yung magti 3,500 subscriber na po ako. Masaya na po ko niyan. Lalo pag umabot yan ng malaki, napakasaya ko na po yun. Yes po to sir. Go po. Sige Kuya Andel. Hayaan nyo. Pagbalang araw, huwag kayong mag-alala. Kung anong nakilala nyo ako simula't nagsimula ako, hindi ako magbabago. Pangako ko sa sarili ko yan. Hanggang kaya ko. Bro, di ba nakalagay sa banal na kasulatan na patay ng mga mangkukulam o manggagaway, bro? Opo, nakalagay po yan. San Benito Guerrero. Nakalagay po sa Bible na patayin po ang mga mangkukulam at manggagaway dahil yun utos ng Panginoong Kristo nang gumawa ng langit at lupa. Totoo po yun. Bakit akala nyo po hindi rin ako nananakit ng mga mangkukulam? Totoo po yun, sponsor. Maraming salamat po. Narinig nyo po ba ang aking sinabi kung panonorin yung una kong video? Ito po, ulitin ko ang aking sinabi kasi alam ko po na gusto nyo maggamot. Sinabi ng police na retired, na mataas ang rango at retired sundalo at retired armed forces at PDEA agent at mga retired na PDEA nagpagamot dito. Ang dami na daw nilang pinuntamang gagamot. Sinasabi ko lang sa inyo, kinukwento ito, walang dagdag. Masaya silang pinapatay ang lahat ng mga kukulang. Pero naisip nila yung panonood nila sa aking video, bakit nagtatanong ako at binabase ko sa batas, diretso, kung sinong may kasalanan. Ito po ang sagot ko dito. Sinabi ko na yan kanina. Pag napabago mo ang mangkukulam, Sir Benito Guerrero, ay lalakas ang iyong kapangyarihan bilang instrumento o sinugo ng Diyos sa lugar mo kung sa Kanya pinadala. At lahat ng mga masasamang espiritu ay magsisunod sa iyong salita dahil ito'y nilangisa ng Diyos. At hindi mo na kailangan silang pigain dahil ang iyong bibig ay nakakatusok na liwanag. Ang iyong presensya ay umaapaw na kaliwanagan. Kung ito ay mapagbago mo, tataas ang antas ng iyong kapangyarihan at iaangat ka ng aking Ama na napahikayat mong magbalik loob ang isang taong makasalanan sa Kanya. At ganun din ang iyong anak at pamilya
ay bibigyan niya to ng maganda o mabait kang manugang, etc. o anak na masipag at mapagmahal na may takot sa Diyos. Susuklian ng Panginoong Hesus yun. Dahil ang umahawak na sa atin ay si Jesus. Yun po ang katotohanan. Kung bakit po ako hindi ko agad pinapatay ang mga mangkukulam, binibigyan ko po sila ng pagkakataon na magbago. Dahil para sa akin, yun ay dapat mangyari. Dahil pag yun ay nagawa ko, tataas ang aktas ng kapangyarihan ng isang manggagamot. Pero sasabihin naman sa ng Diyos na hindi yan magbabago at hindi tao yan. Alam mo ang dapat mong gawin. Binigyan kita ng kapamalahan, tapakan at dagiin ang kapangyarihan ng kadiliman. Tawagin mo ako. Mismo ako ang kukuha at gagawa at kung saan ko sila dadalhin. Ako ang Diyos mo. Ako lang lamang ang susundin mo. Ang aking salita ay binasbasan ko ng iyong bibig at isipan. Halimbawa, inutusan ka ng aking ama na baguhin mo siya. Naalala niyo po ba ang kwento ko? Yung ako ay nasasabsaban, sinabi ni Tandang Ermitanyo, kung mayroong galit ang iyong puso, ay hindi mo makukuha ang kapangyarihan ng Panginoon Kristo. May kapangyarihan ka, pero hindi ito umaabot ng 100%. Naalala mo naman siguro yung agimat na si Bong Revilla, yung minsan pinapanood ko yun diyan sa channel 7, diyan sa 7. Di ba namatay ang kanyang asawa? Paghihiganti ang hinahanap niya. Anong sabi sa kanya ng agila na agimat? Kung paghihiganti lang ang gagamitin mo, hindi mo makukuha ang kapangyarihan at hindi ito lalabas sa iyong puso. Dapat marunong ka makaunawa at magpatawad dahil nasa iyo ang basbas ng Panginoon Kristo para mapagbago mo siya. Ang lahat ng umahawak sa Panginoon Kristo at sa liwanag ay walang imposible. Pero malalaman mo ang isang kalaban mo pag ito ay nagsisinungaling at sinasabi niya magkukulam siya pero hindi siya magkukulam. Siya ay masamang espiritu. Paano mo madidetect yun? Dahil bakit? Nasa iyo ang basbas ng Diyos. Binasbasan ka niya bilang instrumento niya. Malalaman mo na nagsisinungaling siya at nadidetect ng iyong sense at isipan at pakiramdam na hindi siya totoong magkukulam. Tanda mo ang Diablo ay si Lucifer. Lahat ay alam niya. Ang hindi niya lang alam ang manalangin at lumuhod at iangat ang kanyang mga kamay sa Diyos upang isuko. Kaya din sabihin ng kaya din sabihin ng Diablo na siya ay mangkukulam, pero hindi naman siya mangkukulam. Siya ay isang Diablo. Isipin mo, paano mo mapapapasok ang 100 mangkukulam sa isang tao? Sa isa nga lang mababaliw ng isang tao pag kinulam ka . Pag inusog ka nga lang ng tao na normal na tao lang na malakas ang usog niya, halos sukat tayo ka na sa iyong sarili at nilalamig ka . Kung 30 pa kaya mangkukulam, kung grupo silang lumaban sa'yo, wala na, baliw ka na. Isipin mo yung ginamot ng Panginoon Kristo na nanguha ng kahoy. Sobrang sakit at tanghaling tapat ay nilalamig siya. Diba sinabi ko sa kanya at naririnig mo ko, sa araw na ito ay gagaling ka at manalig ka lang at naririnig mo ko. Hindi na ako pinapunta ng Panginoon Kristo, mismong inuutusan niya ang mga anghel niya na kunin ang iyong kaluluwa at ibalik sa iyo. Dahil may pumutol sa bahay nila at nakita ikaw ang natira, akala nila kasama ka sa pagputol. Kaya kinuha nila ang diwa at espiritu mo at pinagsisipakan nila. Kaya kanila lamig. At liba nababaliw siya at hindi niya alam yung sinasabi niya dahil wala ang kanyang espiritu at diwa. Isipin mo, paano mo makukuha ang espiritu ng isang tao nandyan siya sa harapan mo? Dahil sa pag-ibig ng Diyos. Kaya mong utusan ng anghel ang Panginoon Kristo na kunin mo ang kanyang kaluluwa sa pamamagitan ng Espiritu Santo ng Diyos. Dahil ikaw ay anghel niya. Anghel ka niya. Sinugo ka niya. Pwede mong utusan ng kanyang anghel. Pwede mong utusan ng mga anghel mo na kunin ang kaluluwa niya at ibalik dito sa taong ito upang mainitan siya ng pag-ibig ng Diyos. Di ba sabi niya, inainitan siya, ni halos hindi siya makababa ng tricycle at na pumipilipit siya. Paano nangyayari yun? Di ba yung ibig ko sabihin? Lalo pag kayo ay nagagamot ng hating gabi, sinasabi ko totoo. Di ba may kulot na buhok? Isa siyang caretaker. 1946 namatay yung taong may-ari ng bahay.
Nakita siya at na-inlove sa kanya, may kayamanan. Di ba naging boses babae siya? At galing siya sa mga ibang manggagamot, malakas daw. Siguro naman nakita nyo at hinipan ko lang ang bunbunan niya at hinawakan ko lang kung talaga may nakasanib meron. Itinusok ko lang ang daliri ko sa kanya at tinanong ko kung sino ka. Di ba nagsalita siya ng babae? Yun ang sinasabi. Kung may kapayapaan ang iyong puso, kahit demonyo matatakot sa iyo. Sinabi na ni Jesus yan, nakalagay sa Bible po yan. Minsan, ang Bible ay totoo po yan dahil yan ay salita ng Diyos. 70 ang inutusan ng aking Ama, natapakan at daigin ng kapangyarihan ng kadiliman. Mangkukulam man to, man espiritu to. Sino bang pinakamalakas? Ang mga mangkukulam? Hindi malalakas ang mga mangkukulam. Malakas lang sila dahil alam nila matatakutin yung manggagamot o kaya matatakutin yung sinasaniba nila. Doon lang sila kumukuha ng lakas. Pero kung napupuspusan ka ng liwanag, susunod sila sa utos mo. Dahil walang makakapantay sa iyo kung hindi ang Diyos lang. Dahil siyang nagbigay sa iyo ng karunungan. Di ba sinabi ng mga 70 bumalik? Guro, Jesus, ang mga demonyo ay nakakausap namin sa pamamagitan ng iyong pangalan. At nagsisitakbo sila at natatakot. Parang ganun po. Isipin niyo po yung sinabi ng Panginoon Kristo. Kung mayroong kapayapaan ng puso mo, hindi mo na kailangang patayin ng mangkukulam. Pag napagbago mo po siya, makikita mo ang ibig kong sabihin. Hindi lang po taktika sa paggagamot na puro sadista, puro pagpapatay. Pag napabago niyo po ang mangkukulam, mambabarang, lalo na po itong may mga subo na 3 bato, 4 na bato. Tataas ang antas ng kapangyarihan mo at tatargeting ka ni Satanas dahil nawalan siya ng alagad ng dahil sa iyo. Sasabihin niya, lintik kang manggagamot ka, papatahin kita pag tulog ka. E paano lumakas ang ranggo mo? Isa kang PO1, naging sarhento ka na. At meron ka ng mga alalay habang natutulog, may mga bodyguard ka. Paano siya makakagalaw sa iyo? Hindi ka papagalaw ng anghel ng Diyos dahil lalaban si Rafael na huwag ka lang masugatan, handa niya ibais ang kanyang buhay, huwag lang masaktan ang instrumento ng Diyos. Yan ang natutunan ko sa aking paraan sa paggagamot. Kaya naalala niyo po ang sinabi ko, yung ako'y hinahagupit ng aking pinalaking tao sa akin at pinapakain ako ng tay at pinapakain ako ng mga dumi at ninungud ako at binabaliktad ako. Puro galit ang puso ko. Kaya sinabi ni Tandang Ermitaño, tatalunin ka pa rin ng kalaban mo. Yung mga makukulam niya, kaya mo pa silang daigin. Pero pagdating sa exorcist, dahil yan ang gusto mo, dahil pinili mo yan, hinahayaan kita. Pero kalasin mo ang galit sa puso mo, ang paghihiganti. Siguro naman nanonood kayo ng kay Agimat, namatay ang kanyang asawa. Gusto niya magiganti, hindi niya mapalabas ang kapangyarihan niya. Dahil ang kapangyarihan ay kabutihan. Pwede mo itong gamitin kung nasa panganib ang buhay mo. Huwag mo lang to laging ginagamit sa kasamaan, paggiganti. Dapat mapagbago mo ang isang tao. Pag nagawa mo yan, ako na nagsasabi, kaya yan sili, nakikinig sa akin. Kaya marami siyang pasyente. Kahit duwende, matatakot sa'yo. Tapikin mo lang yung bangkuan eh. Sabi mo, lumayas ka dyan pag ayaw mong pitikin kita dyan. Ang pitik mo pa lang, tatalsik siya simula rito hanggang labas ng bahay mo sa kasing haba ng trailer. 4 na dipang kasing haba ng trailer. Siguro naman bali-bali ang buto niya. Yun ang ibig ko sabihin. Pag mayroong kabutihan ng puso mo, kaya nga sinabi sa akin ng mga anghel ko pag mabuti po ang puso nyo, hindi po kayo magagapi ng kalaban nyo. Maniwala po kayo sa amin. Bakit yung mga anghel hindi natin makita? Bakit ang mga espiritu hindi natin marinig? Nakikita nga natin ang espiritu, pero hindi natin alam kung anong ibig niya sabihin, nagpapakita siya. Bakit hindi mo marinig ng tenga mo? Bakit hindi mo maramdaman? Halimbawa, pag sasabihin ko sa inyo katotohanan pa rin, marami na ako sinasabi sa inyo totoo. Pag ikaw ay nagagamot at mayroon kang Espiritu Santo ng Diyos, naalala mo si Jesus na nakalagay ito sa Bible, may humawak sa akin. Guro, sa dami po ng tao rito, natural po ay mahawakan na kayo. Hindi, may kapangyarihan na may kumuha sa akin. Di ba si Magdalena yon, yung damit ng Panginoon Kristo ay hinawakan niya lang. Alam niyo ba natutunan ko sa paggagamot?
Hindi po to kayabangan. Sinishare ko to, lalo yan, nanonood yan sila at marami pa si Ryan gusto rin niya matuto. May ginamot ako. Kulang ang kanyang pananalig at pananampalataya sa Diyos. Hindi lumabas ang kapangyarihan sa kamay ko at hindi nagmula sa puso ko. Konti lang. Ibig sabihin, hindi siya binasbasa ng Diyos. Pero, pag ang isang tao ay matindi ang pananalig at pananampalataya, mararamdaman mo, may hiwalay na kapangyarihan sa katawan mo at sasanib sa kanya at bigla siyang gagaling. Para makita mo, ipapakita ko po sa inyo bukas yung pasyenteng malaki ang paa, malaki ang tiyan, nag-dance pa. Paano siya nakatalo ng ganong kabilis? Hindi nga siya nakakapaglakad. Dahil matindi ang pananampalataya niya sa Diyos, hindi sa akin. Dahil marami na siyang pinuntang manggagamot at hindi rin nababawasan. Dahil puro lagay lang ng langis at tawas, sabi ko yung Brian. Kailangan ko lang na matindi mong pananampalataya, ate. Isipin mo hindi ako nagagamot sa iyo. Isipin mo, isuko mo lang ang sarili sa Panginoon Kristo. Umiyak siya. Umalis yung kapangyarihan sa aking katawan at pumunta sa katawan niya. Sinabi ko, tumayo at maglakad ka. Tapos na kami. Yan pong ibig ko sabihin. Pag ikaw ay may mabuting puso at walang pagiganti at napapagbago mo, kahit mga engkanto ay susunod sa iyo. Kahit nasa bundok ka naglalakad, hindi sila didikit sa iyo. Mararamdaman mo may kapangyarihan na umaalis sa iyo at pumupunta doon sa pasyente mo. Naisip mo ba ang pong Nazareno sa Quiapo o sa Santo Niño, kahit San Santo o anuman santo o mahal na ina sa may pintuan ng simbahan? Pag hinahawakan mo siya, maraming humahawak at nananalangin po tayo sa kanila, di ba? Mararamdaman mo ang Diyos ay nandoon ang presensya niya. Mararamdaman mo ang kanyang paalang kahit hawak mo kamay o anumang hinawak mo, laylayan niya o anuman to. Mararamdaman mo na buhay siya at gumagalaw ang kanyang prinsesya. Ganun po ang ibig ko sabihin sa spiritual. Pag natutunan nyo gamitin ang inyong sense sa kapangyarihan, kahit mangkukulam, kahit 4 pa subo niya, kahit demonyo, ang pinakamabigat na kalaban po ng isang manggagamot, ang exorcist at ang demonyo at devil at diablo. Yang mga mangkukulam yan, hindi yan kinakatakutan. Nagpapahinga din yan. Mga tao lang yan. Yung mga demonyo, walang katawan. Panahon pa lang ni Satanas ay sumanib na sila doon. Hindi pa pinapanganak ang Panginoong Jesus, ay mga demonyo na sila. Yan ang walang katawan lupa. Yan ang kinakatakutan dahil pag sumanib sa tao yan, magiging bali-bali ang mga buto nila pero pinanganak ka ng normal. Hindi mo basta kayang palisin yon. Sasabihin na naman nila kinulam yon. Hindi yun ang kulam. Yun ang sinasabing sakit ng demonyo na hindi mo kayang tanggalin. Paano mo man natatanggal yon? Sa matinding pananampalataya. Kahit ilang beses mo siyang ipitan, mainit pa sa impyerno. Yung init na lumalabas sa stick o anumang papel na ginagamit mo, kailangan matinding liwanag yun. Matinding sakit at init yun lumalabas. Pag isa ka namang gagamot, malalaman mong katotohanan na sinasabi ko. Yan ang sinasabi ni Tandang Ermitanyo at ni Inang Salome at ni Ella at saka ni Iya ni Andiel na mga anghel ng Diyos. Matututunan niyo po gumamit ng kapangyarihan sa pamamagitan ng iyong isipan. Kahit hindi pa bumubuka ang iyong bibig, kaya niyo pong palabasin ang kapangyarihan ng Panginoong Kristo sa inyong mga kamay. Lahat po kayo yun ay meron. Magkaroon lang po kayo ng tiwala sa inyong sarili. Magkaroon lang po kayo ng pananalig at pananampalataya. Ginawa ko yun. Suntok sa buwan. Totoo kaya yun? Itatry ko. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, subukan nyo kayang manalangin na iangat nyo ang mga kamay nyo. At pag bumigat ang dalawang kamay nyo, ibig sabihin, nararamdaman nyo ang presensya ng Diyos at bigla kayong kikilibutan, huwag kayong titingin sa likuran nyo. Susubukan kayo ng pananampalataya nyo at pananalig. Pag na-perfect nyo na to at hindi na nabibigatan ang dalawang kamay nyo sa pagtatawag sa Diyos at kusang bumubukang kamay nyo at meron kayong nararamdaman ng pagaspas habang kayo ay nakapikit ay nananalangin, mararamdaman mo ay anghel ng Diyos yun. Mararamdaman ng sense mo, yun ang Panginoon. Maririnig mo ang pagaspas ng mga pakpak ng anghel. Yun ang anghel mo ay guardian angel mo. Masaya siya at nakabantay. Walang sino man
makakagapi sa aking kapatid. Dahil yung anghel natin ay guardian angel natin, magkapatid yan. Nakaalalay sa iyo yan ang pakpak niya. At walang sino man makakapasok sa iyo dahil tumatawag ka sa liwanag ng Diyos. Pag naramdaman nyo po yan, doon kung maiisip ang sinabi nyo. Kaya nahirap ako, inang Salome at kitandang ermitanyo, ilang beses nila ko tinuturuan yung namatay na sila nang unawaan kung sinabi nila. Merong kapangyarihan ng mga tao. Sinabi rin ng anghel ng Diyos yun, at si Ella nagsabi sa akin yun. Hindi nyo lang magamit ang kapangyarihan ng Panginoon Kristo. Isipin mo, may third eye ka, nakikita mo ang mga kaluluwa, pero naririnig mo ba ang sinasabi nila? Naaamoy mo ba sila? Nararamdaman ba mo, anong sense mo sila kung nasan sila atake sa likuran mo? Siyempre, number one, lagi ka nilang tatargetin sa likuran. Pwede nilang targetin ka sa tagiliran mo. Pero, nakikita mo sila, pero hindi mo alam kung saan na sila nagpunta. Kailangan mo ma-detect kung nasaan sila, kung gaano sila kalayo. Ibig sabihin, palakasin mo ang spiritual mo. Ganun po yun, Sir Benito. Kung nakalagay sa Bible yun, totoo po yun. Patayin ang mga makukulam. Pero kung pag napagbago mo po ito, malaking puntos sa iyo bilang instrumento ng Diyos. Malaking puntos din ito sa pamilya mo. At tataas pang iyong kapangyarihan. At hindi ka na matatakot sa kadiliman. At walang karamdaman at takot ang puso mo. Mararamdaman mo ang taong kaharap mo ay nagsisinungaling. Mararamdaman mo ang taong nagpapagamot sa iyo na walang sapi. At mararamdaman mo nagsisinungaling ang puso niya. Pag ang puso mo ay naluluklukan ng mabait na Espiritu Santo ng Diyos at liwanag. At wala kang pinipili at wala kang tinatapakan at hindi ka nakikinig kung hindi sa salita lang ng Diyos. Ang Diyos na magtuturo sa iyo bago mo matanggap ang kapangyarihan ng Diyos. Marami kang dadaanan na pagsubok. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, hindi ako mapalad. Mapalad kayo sa akin. Nakapag-aral kayo, may pamilya kayo, nakapagtrabaho kayo sa ibang bansa, etc. etc. May maganda kayong buhay at may mga sasakyan kayo. Kung ako ipapanganak ulit ng Panginoon Kristo, pipiliin ko ulit sa sabsaban niya ulit ako. At kung ibabalik niya ako sa lupa, upang rin maglingkod ulit. Kasi bakit? Ayoko maging mayaman. Baka hindi ko na makilala ang aking sarili. Gusto ko lang yung nakakakain lang ako 3 beses. At may bahay lang ako matutulugan. Masaya na ako. Pangarap ko lang yun sa buhay ko. Napakasimple. Basta't walang sakit ang aking pamilya, ang aking magbulang. At ito ko ngayon. Kahit saan kami magpunta, magtanong sa akin, kahit interview na ako niya ni Rated K kung saan ang buhay ko dahil gusto niya makuha story ng buhay ko, may record ako sa hospital. At hindi ko ikakaya ang buhay ko na hindi ako nakapag-aral. Dahil yun naman ay totoo. At hindi ako natatakot na talagang pinlansya ako. At hindi rin ako natatakot na binaliktad ako. At marami rin nagpapasabi. At may picture pa ako na payat ako. Ganon ako. Ganon tayo kamahal ng Diyos. Kung hindi totoo ang Diyos at kung hindi niya tayo mahal, wala. Hindi ko alam kung anong buhay ko ngayon. Ganyan tayo kamahal ng Diyos. Itinuturo ko lang sa inyo yung ipinagkaloob niya sa akin. Itinuturo ko lang sa inyo ang tama. Yun lang. Wala nang iba. Maging totoo lang tayo sa sarili. Kung gusto mo maging mahusay na manggagamot, malalaman mo ang pasyente mo kung anong sakit niya. Kung meron siyang physical at spiritual. Kung niloloko ka niya, huwag mo siya ipahiya. Huwag mo siya i-judge. Sabi mo sa kanya, kapatid, ate, kuya, tumawag ka lang sa Diyos. Lakasan mo ang loob mo. Manalig ka lang. Lahat naman tayo nagkakasala. Walang perpektong tao. Wala. Ang tao, pag sinabi mo hindi ka nagkasala, huwag kang maniwala sa kanya. Lahat ng tao ay nagkasala. Pinanganak ka pa lang, may kasalanan ka na. Kaya, habang nabubuhay, maging totoo lang tayo. Yan lang sinabi sa akin ng Diyos. Wag mong kakalimutan. Manalangin sa akin. Dahil nandyan ang lakas mo. Pakisabi yan sa iyong mga ginagamot na ipinagkakaloob ko sa iyo. Wag mo rin kakalimutan
nadalawin ako sa aking tahanan dahil para basbasan kita, pakisabi din yan sa iyong ibibigay kong pasyente sa iyo. Dahil ako ang magpapadala para sa iyo. Mag-itis ka at mag-antay ka. Wag mo rin kakalimutan na tumawag sa akin dahil yan ang lakas mo. Ganon din sa mga anak ko. Dahil yan ang sinasabi ng Diyos sa akin. Maraming salamat po sa iyo, Apo Andy. Katulad ni Jonathan, gustong-gusto din niya maggamot. Huwag kayong mag-alala. Balang araw, baka yung pangarap nyo, biglang magparamdam ang Panginoon Kristo sa inyo. Uulitin ko sa inyo, may senyalis ang Diyos bilang instrumento niya o bilang gagamitin niyang instrumento o anumang itatawag mo sa sarili mo, wala namang problema sa Diyos yun. Kahit sabi mong isinugo ka ng Diyos o maestro, ministro ka, magpaparamdam ang Diyos sa iyong panaginip at hindi siya magpapakita sa iyo ng wangis ng kanyang mga muka. Yun ang totoo. Magpapakita ang Diyos ay liwanag, parang apoy, pero hindi nakakapasok. At ang mga anghel ng Diyos ay hindi mo rin makikita ang kanyang mga muka, pero nakakasilaw ang liwanag din niya. Siyempre, mas masilaw ang Diyos. Pero makikita mo ang kanilang mga paa. Bumaba mo ang iyong mga paa dahil hindi mo naman talaga sila makikita. Makikita mo sandalas ng isang manipis na sapatos pag ito ay mandirigmang anghel at nakatalintas to na mahaba hanggang tuhod niya. Pero kung batang anghel ang makipag-usap sa iyo, makikita mo ang kanyang mga damit. Bibigyan ko na rin kayo ng clue para wala na ako may sikreto sa inyo. Mahabang manggas niyang puti. Tapos may hawak silang para kala mo peri sila. Mayroon dyan kristal o isang bituin na may hawak silang baston. At makikita mo ang kanilang mga paa ay napakakinis. O, yun lang makikita mo sa kanila. Makikita mo rin minsan ang pakpak nila. Ganyan makipag-usap ang anghel ng Diyos. Hindi mo sila makikita. Lalo ang Panginoong Kristo, liwanag lang ang makikita mo sa Kanya at hindi ka makakatitig sa Kanya dahil hindi ka pa anghel. Ang anghel ng Diyos ang makikipag-usap sa iyo. Nakikipag-usap ang Diyos sa iyo sa panaginip, babasbasan ka niya. Ganyan makipag-usap ang Diyos. At kung magpapakita siya at makikipag-usap siya sa iyo, ito lang ang payo ko sa lahat para hindi malinglang. Bilang alipin ng aking ama, ibinibigay ko na ang lahat sinasabi niya sa akin. Makikipag-usap at malalaman mo siya ang Diyos sa puso mo. At padadala ka niya sa simbahan. Sasabihin niya sa iyo, anak, pumunta ka sa tahanan ko. Doon ka umupo. Yung panaginip mo, totoo. Uupo ka nga doon sa upuan nyo. Pagkapunta mo sa simbahan, kahit anong araw ka pumunta, mangyayari ang sinabi niya. At makikita mo kung sino katabi mo. At sasalubungin ka ng isang batang anghel. O, bata lang talaga to. Sasabihin niya, hinihintay ka ng Panginoon. Doon ka daw umupo. At hindi para ka lang nabigla sa kanya. At uupo ka doon. Kung hindi kanya pinaupo at doon ka lang pinatayo. Ngayon, tutuksuhin ka ni Satanas. Papakitaan kanya ng kakaiba, pero manalig ka lang. Lahat ng pinadaan niya sa panaginip ay mangyayari pagkalabas mo sa simbahan. Yun ang katotohanan. Para hindi po tayo maligaw. Dahil sinabi na ng Diyos yan, ang demonyo ay kaya niya rin maging anghel. Dati rin siyang anghel. At tutuksuhin kanya sa salita ng Diyos. Yan ang sinasabi ko. Pag ang Diyos ay nagpakita sa iyo ng harap-harapan, hindi siya ang Diyos natin. Dahil kahit ako, ay sasabsaban niya dinampot, hindi ko nga nakita ang mukha ng Poong Nazarenong may hawak sa akin. Yun ang katotohanan. Para lang siyang liwanag, parang apoy na nagdidingas pero hindi napapasok ang iyong balat. Mabuti pa si Satanas pag nagpakita sa iyo ang pangit na mukha. Mabuti pa yung mga maligno pag nagpakita sa iyo, matatakot ka sa kanya at ang puso mo parang kinurot na, parang sinuntok, tinadyakan ka ng kabayo. Pero pag ang Diyos na nagpakita sa iyo,
may kabaman ang puso mo pero hindi ka nakakaramdam ng takot. Kasi first time mo lumiwanag ang espiritu mo. Ganun po yun. Dahil si Ella ay nakita ko. Ni si Ella nga, hindi ko nga makita ang kanyang mukha eh. Pero ang buhok niya nakikita ko. Pati ang damit niya. At nakikita ko yung pakpak niya. Kumikinang. Kahit nga si Iya eh. Hindi ko mawagi ang kanyang mga mukha kung ano to eh. Sinasabi niya lang sa akin ang mukha ko, mataba po ako. Matangos. Tama lang po ang tangos ng ilong ko. Cute po ako. Sasabihin po ni Iya, cute po siya at maganda. Yung buhok niya po ay ginto. Yung buhok niya, nakikita ko, ginto talaga, kumikinang. Yun lang po ang sinasabi. Marami. Kahit si Rafael, si Angkarngel na pinagkalob sa akin ng Panginoon Kristo ang mata ng lahat. At yung anghel ko sa batok na si Rafael. Yan. Guwapo daw yan, sabi ni Iya. Lalo si Rafael, Kastila yan. May pagkastila po siya. Yan. Nakita ko nga lang yan, sapatos lang. Hindi ko nga matitig-titigan ng buong katawan yan eh. Kahit nakakakita na ako, hindi ko pa siya nakikita. Nakikita ko lang yung pakpak niya at yung paa niya. At naririnig ko lang yung salita niya. Hindi ko nga nagpamukha niya eh. Sobrang nakakasilaw. Lalo pa nga si Ella. Nakikita ko lang yung buhok niya dahil sa sobrang liwanag. Yung buhok niya kumikinang parang ginto. Ang buhok ni Ella kumukulot-kulot na ganun. At cute na bata talaga siya. Kahit pabulol-bulol magsalita yan, matatas ang kanyang bibig. Hindi katulad yan ni Iya na magsalita, may hinahon, kala mo yung call center pag nagsalita. Dahan-dahan nagsasalita. Para yan teacher. May hinahon magsalita. Yan ang mga anghel na binagkalob sa akin ng Diyos. Kaya sila mga bata, kaya siguro nagiging bata mukha ko nang dahil sa kanila. Yan. Kaya nga, pag tip ko po sa inyo yan, kaya pag nagpakita ang Panginoon Kristo, hindi po siya ang Diyos. Tinasabi ko na sa inyo, walang makakakita sa Diyos habang nabubuhay ka. Kahit instrumento ka pa. Kahit ako, may third eye ako. Araw-araw ako nakakakita ng maligno. Sanay na mata ko. Minsan ayaw na nila magpakita. Kahit naririnig ko yung duwende sa tenga ko. Kahit tulog ako, naririnig ko yung may kumukaluskos na kung anong klaseng elemento. Hindi ko pa ho nakikita ang Diyos. Maliwanag lang po ang Panginoon Kristo. Maliwanag pa sa isang araw. Yun po ang katotohanan. At dadalhin ka nito sa liwanag. Yan ang Diyos natin. Wala pang makakatitig sa Kanya. Siguro naman, napanood nyo naman yung 10 Commandment. Kahit nga si Moses ay hindi niya makita si Hesus Kristo. At mismo sa Bible na nakalagay, isang apoy na naglilingas sa isang kahoy, pero hindi nakakasunog. Diba? Siguro naman yung apoy, pag nagsindi ka ng malaking apoy, mainitan ang balat mo. Ganun po yun. Pero hindi ka makakatitig sa Kanya, nakayuko ka lang. Ako nga, hindi ko nga siya makita-kita eh. Kahit pilit ko inaangat ang leg ko, hindi ko maangat eh. Kaya yung iba po, hindi po ako naniniwala basta-basta. Dahil nakakita na ako ng anghel, pero hindi ko pa ho nakita ang kanyang mukha. Kahit yung mga anghel ko nga, hindi ko pa nakikita ang kanilang mukha eh. Kahit tsamba, hindi ko pa natsambahan. Nakikita ko lang po ang kanilang pakpak at mga paa nila. At batang-bata po sila. At nakikita ko lang po yung baston nilang kumikinang. At yung Bible pong hawak nila na kumikinang. Yan, nakikita ko sila, dala-dala po nila yan. Pag binubuksan po nila, kumikinang. At nakikipagkwento lang po sila sa akin tungkol sa langit. At minsan nagtatanong ako sa kanila kung ano itsura ng langit. Sinasabi niya, gintong hagdanan po yun. Tapos, pag namatay ka po doon, hindi mo pa agad makikita si Papa Jesus, dadaan ka muna kay San Pedro. Pagkatapos nyo po kay San Pedro, kay Lolo San Pedro pa nga tawag nila eh. Pagkatapos nyo po, dediretso naman po kayo doon sa mga anghel na mayroon pong tagapagmahala doon. Doon po kayo, tatanggalan po ng alaala. Tapos si Papa Jesus lang po yun, parang din po yung machine yun. Pero hindi po yung, parang kakaiba po yun. Lahat po ng galit at tinanakit kung ano man po nangyari sa buhay nyo, mawawala po alaala nyo. Ganyan po yung minsan sinasabi ni Ella sa akin. Kaya naniniwala kong anghel sila dahil nakita ko yung mga panel at mga pakpak. At kailanman na hindi nila ako pinahamak. At lagi pa nila akong sinasabihan, magdasal ka na, 6:00 na. Papagalitan ka ni Papa Jesus pag hindi ka nagdasal.
Lagi ka pa nila sasabihan, ipinapaalala pa nila, magsimba ka, manalangin ka, tumawag ka, tumanda ka, may darating na pasyente mo, binigay ng Panginoon Kristo. Ganyan po yung mga anghel ng Diyos. Kaya, huwag kayo maniniwala yung mga engkanto, diwata, at maggagamot sila. Hindi po sila pwede maggamot. Ang Diyos lang may maggagamot. Kaya hindi po ko naniniwala. Bakit? Nakakasigurado ka bang mga engkanto ay, marunong sila maggamot. Pero sigurado ka ba na mabuti ang engkanto at walang intensyon sa'yo? Hindi po kayo pwede magsigurado sa Kanya. Sila ay nilikha lang ng Diyos. Hindi pa sila mga anghel. Kaya yun, hindi po ko naniniwala. Marami na rin po ko nakausap na diwata. At minsan, sinabihan ako ng mga anghel ko na sila ay diwata. Pero hindi, ano sabi sa akin ng diwata? Ng tubig at kalikasan. Baka sabihin ko, mayabang ako eh. Sabi niya daw, yung nasa loob ng katawan mo, guwapo. Sabi ko, sino? Si Rafael daw. Sabi niya, isa pong anghel yung nasa likuran nyo. At pasensya na po kayo, pagpasintabi lang po kami. Naglalakad po nga ako sa gubat eh. Naririnig ko nga sila eh. At yung mga duwende. Bakit hindi po sila sumasama sa akin? Hindi po sila pwede sumama sa katawan ng Diyos. Dahil mapapasok po sila. Kung talagang binigyan tayo ng karunungan ng Diyos, sinabi na sa akin yan, nasa inyo ako. Ako lang ang tatawagin nyo. Dahil ako lang ang magpapagamot at magtataboy ng masamang espiritu. Bibigyan ko kayo ng kapangyarihan. Bakit dati kong kilalang manggagamot, kadadasal niya lang ng kadadasal sa Diyos at natututo lang siya magkatawad. Katulad yan nila, parang naalala ko sa kanya, katatanong niya ng katatanong sa akin, binibigyan na siya, katulad yan, marunong na siya magpalayas ng masamang espiritu. Ganyan din yung ginawa niya, yung kilala kong manggagamot eh. Na unti-unti siya binigyan ng karunungan ng Diyos. Kahit gusto niya matuto tumulong, unti-unti din siya binigyan ng Diyos hanggang ang Diyos ay nagparamdam na sa kanya at nakikita na totoo ang ginagawa niya. Yung po ang sinasabi ko sa inyo. Kahit ako pinili niya ako, tayo lahat ay pinili niya, mahal niya tayo. Kung gusto niyo po matuto maggamot, maging totoo lang tayo. Ang Diyos lang ang tatawagin natin. Ang pangalan niya. Ang pangalan niya lang. Pangalan niya, kahit Latin pa yan. Kaya anuman salita, English, Tagalog, Kapampangan, kung anuman lengguwahe pa yan. Basta't ang Diyos lang po. Kaya, yun ang sinasabi ko sa inyo. Binibigyan ko kayo ng totoo at katotohanan. Ang Kristo sa inyo, magkikipag-usap po siya sa inyo sa panaginip. Minsan nga, nanonood nga lang po kayo ng TV, bigla po siya magpa-plus sa isip nyo eh. Minsan nga, hindi nyo na po alam, oras na ng dasal nyo, mismo pa magsisinyal siya, manalangin kayo. Minsan nga, gigisingin ka niya eh, mag-alas 6 na eh. Bigla ka po magigising. Tapos, oras na pala ng pagdarasal mo. Ganun kabait ang Diyos sa atin. Kaya lang po hindi natin maramdaman yon dahil may galit pang puso natin. Pag totoo lang po ang sinasabi ko sa inyo. Kaya nagpapasalamat nga po ako ng maraming sa inyo. Maraming salamat sa lahat po. Magandang gabi po Andy. Nahuli po ako sa live mo eh. Pag po kayo mag-alala, meron pa tayong kalahating oras ng Red Binas. Sana Joy C. Mega shoutout po. Sana po mapagaling niyo po ng Panginoon ang kumakalat na sakit na ngayong panahon. Alam niyo po yung sakit na ang panahon ngayon, naisip ko din po yan eh. Yung coronavirus niyan. Pagsubok po yan sa atin, ng ating kalaban. Pagsubok po yan. Dahil alam niyo naman po ang tao ngayon. Panahon pa maraming magnanakaw, panahon pa maraming mamamatay tao, panahon po marami po. Pero kung lagi tayo malapit sa Diyos at nagtutulungan tayo manalangin, pagsubok sa atin ni Satanas yan. Yun po ang totoo. God bless din po, ma'am. Sana po, yan po. Kuya, kinukuha po ba ng demonyo ang kaluluwa ng mga galit po sa puso? Natural. Tama po yun. Christian, please. Mega shoutout po. Yung demonyo, yung kaluluwa natin na kinukuha niya, yung galit natin. Kaya nga tayo nakakagawa ng masama. Pumatay, man-rape, mang-hold up. Dahil sa demonyo. Good evening po, Christian. Mega shoutout po. Totoo yun.
out na po ako, sir. Maraming salamat po. Salamat. Ingat po kayo palagi. Maraming salamat din. Kuya Andre, bakit po kaya mga ibang manggagamot hindi po nila napapalayas ang mga nangungulam sa isang tao? Siguro, kuya, napalayas nila pero hindi nila nasasarado ang portal na bumabalik. Yan, nagtatanong sili. Umula na tuloy. Sabi niya rito, Kuya Andel, bakit po kaya ang mga ibang manggagamot hindi po nila mapalayas ang mga nangungulam sa isang tao? Siguro, kuya, napalayas nila pero hindi nila nasasarado ang portal. Tama yun. Napapalayas nila yung masasamang espiritu, mangkukulam, pero hindi nila nasasarado ang portal, kaya sila nababalik. Hindi niyo po ba ako nakikita minsan, naunahan kita, nautakan kita, galing na to sa ibang manggagamot. Yang tubig pong pinainom ko sa iyo, sinasabi ko doon sa mangkukulam, di ba? Yan ay may dasal. Mabigat yan tubig niyan pag mayroong bad spirit sa loob ng katawan ng tao. Sinasabi ko sa tubig na to, dinadasalan ko ng isang Ama namin, sumasampalataya ka, Panginoong Jesus, Amang Nazareno, binigyan mo ko ng karunungan sa salita at nilangsa mo ang aking bibig at isipan. Ang sino man ang iinom ng tubig nito, iyang pangalan na yan. Sinabi ko, yan kunyari, ang iinom niyan ay si Ande Lordan Ortiz. At hindi daw po nila mahuli, pero nararamdaman ko meron po kakaiba sa loob ng katawan niya. Bigyan to ng liwanag at kapayapaan. Di, painumin mo na, sundan mo na ng dasal. Ngayon, painumin mo ng konti, dito malab na. Ngayon, makakausap mo na siya. Para pong kinukuryente po loob ng katawan niya. Ngayon, minsan, napapansin niyo ako, humahawak ako sa ulo nila at hinihipan ko to, sinasarado ko po ang bunbunan nila para hindi na po makabalik po yung mga nangungulam sa kanila. Yun po ang katotohanan. Pag marunong kang tumawag, dapat marunong ka rin magsarado. Yung iba po kasi, ito, sinasabi ko yan, pag nakahuli ka ng mangkukulam, huwag mong hayaan na hindi masarado ang portal niya sa bunbunan. Dahil dyan po yan pumasok, dyan din po siya lalabas. Kailangan masarado mo yun. Pag nasarado mo yun, hindi na siya papasukan. Kasi, sasabihin mo sa Diyos na sinasarado mo to sa pamamagitan ng iyong pangalan. Siyempre, isasign ng cross mo yun at iikuti mo yung papasok sa'yo. Kung palabas ka kanina, pinalabas mo siya, ibabalik mo yun. 3 ikot yun sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Sinasarado ko to sa pamamagitan ng kapangyarihan at spiritual ng Panginoon Kristo. Ang lahat ng negatibo at bad spirit na papasok dito ay hindi makakapasok sa pag-ibig at kapayapaan ng Panginoon Kristo. Amen. O di tapos na. Dahil naniniwala ka sa salita niya. Iba-iba pong reliyon ng mga ngayon, apoy. Ano po ba ang pinakamalapit sa Diyos? Ay, hindi ko po yung matasagot sa inyo, sir. Kasi ang tanong nyo po, iba-ibang reliyon po sa ngayon. Ano po ba ang pinakamalapit sa Diyos? Tayong lahat ay malapit sa Diyos. Hindi ko po pwedeng sabihin ng reliyon ay Katoliko, malapit sa Diyos. Hindi ko rin po pwedeng sabihin yung ibang reliyon na naging Iglesia Katoliko ay malapit sa Diyos. Sinabi sa akin ng Panginoon Kristo, ako ay naggamot. Na ikaw ay pumasok sa aking tahanan. At sinabi niya rin sa akin, pag nagagamot ako, na pumasok ka sa kanyang tahanan. Ibig sabihin, wala siyang sinabi kung ano man reliyon. Ang sinasabi niya lang, pumasok ka sa kanyang tahanan. Ibig niya sinasabi ng Panginoon Kristo sa akin, kay born again, Iglesia Katoliko ka man, basta't nasa puso mo ko at tumawag ka sa akin at tawagin mo ko at darating ako. Lahat po ay malapit sa Panginoon Kristo. Kay Muslim man po ito, yun ay templo pa rin ng Diyos. Born again, Iglesia Katoliko po, Saksi ni Jehovah, ay born again, ano pa rin po yun. Baptist pa rin, ay templo pa rin ng Diyos. Malapit pa rin tayo sa Panginoon Kristo. Kasi, yung tanong po niyan, ay mabigat po sagutin niya. Pag sinabi ko lang, ang Katoliko lang ay malapit sa Diyos, baka may nakapanood po nito, ay sasabihin nila, malaram ako at sinungaling ako. Kaya ang sagot ko lang po dyan, ang tamang sagot para sa akin, lahat po ng reliyon ay malapit sa Diyos. Kaya ano man reliyon nito, wag lang po yung reliyon na may sungay at yung may mga mukha ng mga oso, anumang hayop o may sungay o may tatak ng 666. Yun lang po yun.
Yun lang po masasagot ko sa inyo. Malapit po sa Diyos, lahat po tayo. Tayong lahat ay malapit sa Diyos. Kuya, paano po bang mapapalayas yung masamang elemento ng isang tao? Sa pamamagitan po, Sir Christian, sa salita ng Diyos. Ang masamang espiritu na walang takot at alinlangan. Pag nakaramdam po kasi ng takot ang iyong puso at pag-alinlangan sa pagtawag sa aking Ama, ay hindi po siya lalayas. Kailangan bukal po sa puso natin, hindi lang galing sa salita, kundi po sa salita ng Diyos. Pwede niyo pong sabihin, masamang espiritu, o sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, masamang espiritu, inuutusan kita sa ngalan ni Jesus na lumayas ka sa loob ng katawan ng taong ito. Amen. At sundan niyo po ng dasal ng isang Ama namin at Aba Ginong Maria kung hindi mo po kabisado ang sumasampalataya ka. At ulitin ulit, inuutusan kita sa pangalawang salita mo, masamang espiritu at elemento, lumayas ka sa katawan ng taong ito sa pangalan ni Jesus. Amen. At magdadasal ka na naman ng isang Ama namin at ulitin ulit yun, lalayas na siya. Huwag kang matakot. Dati ganun lang po ako magdasal. Pasensya na po sa tanong, iba't iba pong reliyon kung anong malapit sa Panginoon. Yun lang po masasagot ko dyan. Number 23. Sana po Kuya Andel, bakit po kaya mga crucial? Mega shoutout po. Sponsor din po ako. Salamat din po. Maraming salamat po sa iyo. Maraming salamat sa mga sikat na manggagamot na patayin nila agad yung mangkukulam. Marami po kasi akong napapanood. Kaya nga po pag maraming patay, puro na lang patay. Alam niyo po ba yung iba doon? Yan tanong nili, sabi niya sa akin, bakit hindi mo napapalayas? Yung ibang manggagamot po, napapalayas na po nila yung mga mangkukulam. Bakit po bumabalik ang mangkukulam? Nasa pasyente po yun, ang totoo. Wala po yun sa manggagamot. Kasi ang trabaho ng manggagamot ay magpataboy at patayin ng mga mangkukulam at masamang espiritu. Bakit po siya bumabalik? Hindi niya po tinatanggap kung sino po siya. At nananalangin siya, nag-aagam-agam siya. Tandaan niyo po, pag napatay na ang mangkukulam at iniisip niya pa rin na kinukulam siya, process na po yun. Tamang hinala at tamang pag-isip na po yun. Pero pwede po yung mangyari. Yung demonyo po ay magaan yung mangkukulam at sasabihin niya, kinukulam kita. At sinasabi niya na ako ay kinukulam ko at kumuha. Pag sinan mo kasi yung pasyente, sasabihin ng isang manggagamot, kilala mo ba ako? Siyempre sasabihin niya, hindi. Ako ito. Sasabihin ko, si Apo Andy. O, inuutusan kita lumayas ka dyan. Bakit ka bumalik? Siyempre, binigyan mo na siya ng clue. O bakit ka bumalik? Bakit mo to binibigyan ng sakit? Di ba pinatay na kita? Hindi. Bago na naman ako. O, naggawa na naman, nagpakulam na naman yung taong nagpapautos. O, kasi nagkuha na siya ng clue. Binigyan mo siya ng pagkakataon na makasingit sa salita mo eh. Kung hulihin mo yon, minsan yung espiritu, yung duwending pula ay sinungaling. Pwede niya sabihin na makukulam siya. Di ba naririnig niyo po ako minsan pa naggagamot ako, sinungaling ka no? Sinasabi na nga ng Panginoon Kristo dito sa langit na hindi ka naman daw makukulam, may isa kang duwende. O bandang uli, aminin niya rin ang totoo. Minsan mapangling lang po ang duwending pula at kaya niya po magsalita ng 30 pirasong boses. Ganon din po ang espiritu na masama. Kaya niya rin po magsinungaling at dahil trabaho naman po nila at kaya rin po nilang sabihin na kinukulam po. Kaya minsan, ingat-ingat po yon sa paggagamot. Pag napalayas mo na po ang mangkukulam, talagang lumahas na po yun, hindi na po yung babalik. Meron po kasi nagpagamot na gusto nila kasi gumaling. Pag ginamot mo, one click, meron na po paggagamot na gumaling na, ayaw niya pa rin maniwalang magaling na siya. May ganun po kasing pasyente. Hindi ko po lahat may ganun po kung minsan nangyayari. O sige, bibigyan kita ng clue kung talagang may kinukulang pa. Itong cross at dalawang stick, ilalagay ko to sa pamo. Lalagyan ko to ng, minsan kaya ako may gumay, ilalagay ko tamang pipitik lang. Dadasalan ko to.
Pipitik-pitikin ko lang yan. Pag hindi uminit yan at hindi sumakit, ibig sabihin, walang kulam. Doon mo na pahintulutan siya na sabi mo, ate, wala nang kulam. Magaling ka na. Lakasan mo lang loob mo. Kasi yung iba kasi, meron doon masamang espiritu. Siya ang naghahari sa puso ng pasyente mo. Yung takot. Kailangan mo siya mabagabag na alisin mo. Huwag kang matakot. Wala na siya. Kasi pag sinabi mo na naman, pumunta naman siya sa ibang manggagamot, kinulam ka na naman, kahit natanggal na ng manggagamot yun, nakakuha ko manggagamot, pupunta ka naman doon sa kabila, nasabi, mahina yun, hindi ganito proseso yun. Alam naman ibang manggagamot, yun naman sasabihin eh. Sasabihin mo, kahit wala ka naman dadetect, sabihin mo, wala ka ng kulam hati. Manalig ka na lang, baguhin mo na lang pananaw mo sa mundo. Pwede niyo kung sabihin nyo sa iba yung pasyente. Yung iba kasi, si Satanas na yun. Minsan duwending itim yun. Sinungaling po yung mga duwending pula kaysa sa duwending itim. Ako na nagsasabi sa inyo. Sa akin, kuya, iniinom ko muna, kuya, yung wala sa akin sa mga ramdaman. Pag katotohanan lang po. Kaya ano po bang ibig sabihin? Kuya Andel, anong naalala ko po nung ako ay nagkasakit ng nanaginip ako, kuya, na maliwanag tapos may malaking kamay na bumaba at nung hawakan ko po, kuya, ay ba sa akin, kuya, ininom ko. Kagahan po ay nawala sa akin sa mga ko po. Yung mga ganyan po, Sir Ali, yan ay galing sa Panginoon Kristo pag ganyan. Pag may nararamdaman kayong malaking kamay, tapos bigla pong nawawala, minsan galing sa Diyos yun. Binabasbasan niya po kayo. Minsan may panaginip na hindi totoo, pero minsan panaginip na akala mo totoo talaga. Yun po yung pangitain. Minsan binababa. Minsan ganyan din ako, matanong din ako kay Tandang Ermitanyo. Sabi niya, pag maliwanag at galing sa langit, at hindi mo nakikita sobrang liwanag, yun ay galing sa Diyos. Huwag ka matakot, tanggapin mo. Minsan nga, ayaw ko isubo yung bunga ko, may sumusubo sa liwanag, ayaw ko yung bibig ko eh. Kasi baka, ito pa pala, mabuti na tanong ni Leah. Mayroon pa pala akong isang tips na alala ko pala. Pag nakalaban po kayo ng mangkukulam na may subo, hindi po agad siya mamamatay. Opo, masusugatan niyo po siya. Pag ginanon niyo po siya, masusugatan niyo po siya manghina. Pero, pag nagpalakas siya, humanda ka, may gagawin siya. Hindi niya nababalikan yung pasyente mo dahil bugbog mo na siya. Sino ba tanga para bugbugin? Magpapasok ulit siya, magpapabugbog. May technique po yon. Ngayon, dadaanin niya po kayo sa panaginip. Susubuan niya po kayo. Ngayon, may pipigil po sa inyo dahil nanalangin kayo sa Diyos. Bibigyan niya kayo ng sakit na natutulog kayo. Meron pong ganong technique na isang mangkukulam. Mataas na po ang tasyon pag may mga subo. Pangalawang technique po ng mga mangkukulam, meron pa pala akong naalala dahil yung nagsisimula pa lang ako maggamot na gusto ko patay ng mga mangkukulam. Pag nananalangin ka, alam ng mga mangkukulam na nananalangin ka sa Diyos, dinidetect ka rin nila, may sense din po pala sila. Naalala ko nga pala pag may mga subo. Pangalawa, yung mga mangkukulam na nakalaban mo may subo, naririnig niya rin yung sinasabi mo sa pasyente niya. O, nakikichismis din po siya doon sa tenga ng pasyente mo. Doon po nakakabalik pala ang pagkukulam. Naalala ko na pala. Naisahan din po ko yun, bagito pa ako yun eh. Nalaman ko lang yon kay Tandang Ermitanyo. Kasi marami na po siyang experience. Kaya po pala nakakabalik ang pagkukulam, naalala ko na, tama yung sinabi ko sa inyo, yung portal niya sa ulo ay hindi nyo nakoklos. Naririnig niya yung sinasabi mo doon sa pasyente mo na magaling ka na, natapos na natin, pinatay na natin. Tapos na, ate, kuya, magaling ka na. Tapos painumin mo siya ng mga gamot, alamang gamot. Meron siyang pangontra doon, kaya nga siya mangkukulam eh. Naririnig niya, nakalimutan mo i-close yung ulo niya, nakalimutan mo siliwan, kaya siya nakakapasok. Pwede po siya nakakabalik. Pero ang gagawin niya, dahil alam niya masasaktan siya, ang gagawin niya, kukuha siya ng mga, may mangkukulam po may subo, may alagang duwende, may alagang mga masasamang elemento, utusan niya yon. Tapos papupuntahin niya doon sa pasyente mo. Tapos magaling na yung pasyente mo, umuwi. 2 araw, 3 araw, babalik ulit siya sa iba naman. Bilang sumakit ang ulo niya, gano'n na naman. Binalikan siya, sasabihin niya, kung sino ka, iba na naman. Yun po, pwede po yun. Nakakausap niya po yung alagad po ng isang makukulam.
Ngayon, pag napalayas mo po yun, isarado mo na po, pati tenga niya, hipa mo po ng 3 amin. Kuklose po yun, hindi ka na niya maririnig. Meron po palang mangkukulam, naalala ko na. Lahat ng sinasabi mo sa pasyente mo, lalo pag tinatrabaho niya to pagbayaran, naririnig ka nga pala ng mangkukulam. May totoo po yun, totoo. Naalala ko na. Parang may nagpasok sa utak ko. Para yun ay katotohanan. Galing yun sa Panginoon Kristo. Natutunan ko po yun. Pag nagsasalita ka sa sa pasyente mo, minsan painumin mo na agad ng tubig. Pag alam mo, nararamdaman mo na kinukulam to, lalo kung malakas. At galing na to sa iba-ibang manggagamot. At binabalik-balikan. Minsan, yung duwende na pinapapasok niya, sasabihin niya, ako ulit ito. Pinatay ko ng isa. Pinatay mo na. Pwede po yun. Ginagawa po nila yon. Kailangan i-close mo po para hindi kanya marinig. Meron po silang sense na kapangyarihan. Kung kaya niyo po makiramdam kung anong ginagawa ng isang manggagamot, kaya niya rin po dahil nakasanla na po ang kaluluwa niya. Dahil kaya niya pong utusan yung mga elemento. Meron nga pala, naalala ko na pala. Minsan nagsalita sa akin si Tandang Ermitanyo niyan, hoy, nakalimutan mo isarado yon. Apo, naririnig ka niya yung mga sinasabi mo. Meron pong ganun. Kaya sinasabi ko lang po sa inyong totoo, meron po pala. Nakalimutan ko nga pala na, ayan, naalala ko na, sinabi ko na sa inyo. Nawawala po yun, na bumabalik. Dahil nakakalimutan po isarado yung portal. Pero pag hindi nyo naman po talaga makausap yung pasyente nyo, at hindi nyo po talaga nakakausap at ayaw talaga pumasok, pero nauutusan, ayaw nyo magsalita, natatanggal po yung sakit, wala po siya dyan sa loob ng katawan. Umalis po siya at wag mo natawagin. Kasi may naiwan siyang sakit, pwede mong utusan yung pasyente mo, kahit pikit siya, naririnig niya yung sinasabi mo, tanggal lang siya ng tanggal. Tapos bigla po siyang pagpapawisan at bigla po may hahawak na malamig sa kanya rito, yung Diyos na po yun. Lulusawin na po yung sakit. O pwede po yun. Yung po ang pangalawang technique. At meron naman pong gamitin pangatlong technique, kukunin po yung sakit at ililipat lang po sa pasyente. Yun po, at maraming salamat po pala. At 2 oras na po pala tayo. At maraming salamat po sa inyo ha. Pasensya na kayo dahil bukas alis na po ako. Kung nakipagkwentuhan lang ako sa inyo, maraming salamat po sa mga abala nyo. Naabala ko kayo. Maraming salamat po. At anong oras na pala? Alas 10 na. Marami pa sana akong kukwento sa inyo eh. Naalala ko na. Minsan, pag nakipagkwento na ako sa inyo, isusulat ko na lang. Para maalala ko lahat yung mga tinuro sa akin ni Tandang Ermitanyo. Yun lang po. Pangalawang po yun. Meron pala akong, yung last yung sinabi ko sa inyo, meron pong mangkukulam na naririnig niya yung sinasabi mo doon sa pasyente mo. At nalalaman niya yung taktikang gagamitin mo sa pasyente. Kaya po siya nakakatakas. Kaya minsan, sasabihin mo, ay, malakas ito. Umalis siya. Pag lumabas yung yung pasyente mo sa bahay ng manggagamot, pagbalik niya sa bahay, masama pa rin pakiramdam niya. Kailangan nasiselyuhan mo po pala siya agad para hindi po siya makatakas. Pero, kung may lakas ang kapangyarihan mo, kahit tumakbo pa siya sa bahay niya, kung talagang gusto mong bitbitin at damputin yun, pwede nyo pong utusan yung mga anghel nyo. Lahat po ng mga manggagamot may mga anghel. Kaya nyo po siyang utusan na sabihin nyo, kunin ang sino man na nanakit sa katawan ng tao nito sa utos ng aking ama bilang instrumento niya kung ano man tawag nyo sa sarili nyo. O kahit sugo pa kayo. Pwede po nila kunin yun. Bibit-bitin po nila yon. Nagagawa po yun ng isang manggagamot. Dati, hindi ko po yung magawa, pero nagagawa ko na po yun. Mapapag-aralan nyo rin po yun. Basta, hindi lang po ganun kabilis, pero mapapag-aralan nyo po. Marami pa pala akong naalalang, kasi sa tagal kong nakipagkwentong kay Tandang Ermitanyo eh. Marami pa pala siya sa akin sinasabi. Maraming bagay pa sa teknik sa paggagamot. Minsan, may sapi ang isang tao, may tipaw yan, pantay yan. Lahat po yan pantay. Pero, nangihina siya, walang makita yung medisina. Doon sa paa, pwedeng hindi pantay sa talampakan. Pero minsan pantay din po yun. May technique po yun. Dito po sa bunbunan, nakalubog. Kung saan niya po nilagay yung dasal, kung may gamit siyang karayong, hangin, pwede niya pong gamitin yun.
Pag hindi po yan pantay lahat, pero pakiramdam mo sa puso mo, meron siyang kakaiba, simple lang po, sa tenga. Yung tenga niya po kakaiba. Hindi po yung normal na lamig. Pakiramdaman mo. Pero ang pinakamabilis mo siya mahuhuli pag napag-aralan po ito ng isang manggagamot, yung pulso. Para siyang buntis. Pakikiramdaman mo. Pwede mo pong orasan, dati ganun ginagawa ko sa oras. Pinipitik ko lang po pulso niya. Pinapakiramdam ko, pinapapikit ko lang siya. Dinadama ko po yun. Pag may tumalon po yan, nandyan siya. Nasa loob po siya ng katawan, nagtatago po talaga siya. Ayaw niya magpahuli. Pwede mo pong ipitin ang kanyang pulso. Tapos dadasalan mo. Bigla po yung gagalaw. Pero ang hawak po sa kamay, hindi po maigpit. Ipatong mo lang po yung kamay niya doon sa kamay mo. Pero yung pulso mo nakahawak sa kanya. Kahit nakaganyan, nakapatong lang. Parang ganyan lang po yung kamay niya. Bigla po yung gagalaw. Tanong mo sa kanya, ginagalaw mo ba yung kamay mo? Ate kuya, hindi po. Ba't gumagalaw? Hindi ko po alam. Alam mo na, nandiyan siya sa loob ng katawan. Kasi naiinitan siya sa kamay mo. Para mo siyang sinalab sa apoy. Bigla po siyang gumagalaw. Pero hindi niya ginagalaw yung kamay niya, kusang gumagalaw. Alam mo nang gagawin mo, nandyan siya. Pwede mo na siyang pigain para mapaamin mo siya. Napakataas po ng antas ng kapangyarihan niya. Marami pa ho, pasyensya na po talaga kayo. 2 oras na po tayo. Susunod na lang po tayo magano. Salamat po sa kwento at aral mo, bro. Maraming salamat rin, John Lloyd at Aldelbran 23, Abraham, mega shout out at ganun rin kay Christian, Edward, Red, Benas, Joyce, Jane po, Gaming, yan po, Rochelle, maraming salamat po, Jonathan, Bobby, maraming salamat po. Bro, paano po? Sagutin ko to bago ko to patayin. Pero maraming salamat po. Si San Benito nagtanong na po sa akin yan, kaya yan po sinagot ko kanina. Sagot niya, bro, paano po pag namatay na po ang kulam na ito, mamamatay po ba ang katawan lupa nito, ang espiritu niya? Ang espiritu po ang mamamatay, hindi po yung katawan lupa ng mangkukulam. Kasi spirit nga po kayo naglalaban eh. Hindi po pwedeng mamatay ang katawan lupa niya kasi tao po siya. Pag-aari pa rin siya ng Panginoon Kristo. Pag namatay po ang kanyang espiritu, doon na po babalik lahat ang sakit niya kasi wala na po magpo-protection sa katawan niya. Doon na po siya unti-unting mamamatay. Lahat po ng sakit na napunta sa pasyente ay babalik po sa kanya. Sir, pagbalik po yun, tapos yung espiritu niya, atakihin na siya ni Satanas dahil nagpatalo siya sa walang kawantang-kwentang manggagamot ng Panginoon Kristo sa mga manggagamot. Yun po yun. Hindi po pwedeng mamatay ang katawan lupa niya. Ang mamamatay po doon yung ang espiritu niya at ang diwa niya. Pag hindi po nakabalik ang diwa niya sa katawan lupa niya, doon na po siya mababaliw. Doon na po siya unti-unti magkakasakit. Isipin niyo po, ang isang tao ay pumunta sa bundok na walang sakit at nag-hiking lang. Pagbalik niya ay parang bilasan ang kanyang utak at kung ano-ano ng pinag-isip niya. Wala po ang kanyang espiritu at diwa. Naalala niyo po yung din-upload kong video na nangahoy lang po siya sa bundok at may nagpuputol-putol doon ng mga malalaking puno. At tiyempo niya natuwan-tuwa siya dahil may natitira po mga kahoy at pinagkukuha niya. Diba tanghalin tapat po nalalamigan siya. Simula alas 4 ng hapon hanggang tanghali, nilalamigan po siya hanggang gabi. Pero pag umaga, normal po. Pero pag pumapasok ng alas 12, nilalamig na po siya pababa na po. Wala po ang kanyang diwa. Pinaglaruan po ng mga engkanto. Yun po yung sinasabi ko. Yung espiritu at diwa niya. Ngayon, pag nagpupukpuk po siya ng bahay, nagtatrabaho po siya, nagpapala, nag-stack up siya, hindi naman po siya ganun. Parang nag-iiba na po ang kanyang pakiramdam. Ganon din po yung mga makukulam. Pag napatay mo po ang espiritu nila at yung diwa nila, hindi mo pinabalik, doon na po silang unti-unting manghina at doon na po silang mamamatay. On the spot, hindi po agad mamamatay ang makukulam pag hinawa mo ng gano'n ang leg nila. Ang espiritu nila, kaya nga spirit mo lang sila nakakausap, pwede mo pong gawin ang spirit nila, saktan, tusukin, saktan sila, bigatan, para mo silang pinagsusuntok sa buong katawan nila at pinagja-jogging mo sila, pinagpupush up, yun po yun.
Pag hindi mo po yung pinabalik at iniwan mo yon at pinaalis mo siya at kinuha mo ang kanyang diwa, pag pumasok po ulit yung espiritu niya doon, ay doon sa katawan lupa niya, bigla po siya mahihilo. Kung ano pong nararamdaman ng pasyente, yung sumasakit din ng ulo, nawawala siya sa ulirat, doon na po yung unti-unti nagkakasakit yung mga mangkukulam. At kung itatago mo po yun, ilulubog mo sa ilalim lupa, lalagay mo po sa bote, doon po unti-unting nanghihina ang mga mangkukulam. At doon na po sila namamatay, napupunta po sila sa ospital, o kaya minsan hindi na po sila nagigising. Pwede niyo pong iligaw ang kanyang kaluluwa. Ganun po ang technique doon. At hindi mo siya mapapatay. Kaya marami nagtatanong, minsan may napanood ako sa YouTube na nagtanong siya, pag pinatay niyo po bang mangkukulam, paano po pag nasa biyahe siya, kunyari nagdadrive po siya sa sakyan ng motor, mamamatay po siya, maaksidente. Sumagot yung tinatanong niya, may sinagot siya doon, oo, at yung isa sinabi naman ay hindi, magkakarama siya ng sakit. Hindi niya masagot ang tanong ang tanong lang po doon, yung diwa niya po babalik pa, nagtatrive pa rin po siya, parang wala rin po siya sa katinuan niya, pero hindi po siya mapapinsala maigi. Ngayon, pag bumalik po siya sa bahay niya at natulog na po siya, magkakaroon po siya ng masamang pakiramdam. Kasi wala po ang diwa niya. Tapos, kakaiba po ang pakiramdam niya. Hindi niya maintindihan ang sarili niya. Unti-unti na po siya nagkakasakit. Hanggang doon na po siyang mamamatay. Dahil sa ginagawa niya. Yun po ang sinasabing balik karma. Ibinabalik lang po yung karma. Mark Arenas. Marami akong narinig na apelido Mark Arenas. Mega shoutout po. Sige, maraming salamat po sa lahat ng nagsusubaybay. Maraming salamat po at God bless po sa inyo lahat. At pupunta po ako sa may Kawayan, Bulacan bukas at may service po ako. Pero i-upload ko muna yung video ko bukas na lang po ng umaga yung pinalaki po yung tiyan at paa at bigla po sumayo at nagiging magang. Masaya na po ako yun. At maraming salamat po. At maraming salamat po. Joy C. Mega shoutout po sa inyo lahat. At muli po ako nagpapalam sa inyo. At pagpalain nawa tayo ng Panginoon Kristo. At malayo tayo lahat sa sakit, trahedya, sa kuna disgrasya, panganib. Ang lahat ng taong nainggit at gusto manakit sa atin, nawang Panginoon Kristo at unat maghari sa ating buhay. At maging payapa nawa tayong lahat. At malayo tayo sa lahat ng kapamakan. At maghari nawa ang pag-ibig at kapayapaan ng Panginoon Kristo sa atin at ganoon din sa ating pamilya. At matapos nawa ang COVID-19 nito o magkaroon nawa tayo ng maraming gamot upang panlaban. At may nagtanong pa pala sa akin niya sa COVID-19. Last na po ito. Wala na po susunod. Ito na po pinaka-final. Kung magpapaturok daw po, kasi may nagtinanong niya po ito sa mga sikat na mga YouTuber o manggagamot, ay sabi ay wag daw. Pero para sa akin, kung naniniwala kang may Diyos sa iyong puso, magpaturok po kayo dahil yun po ay nararapat. Hindi naman po pahintulutan ng Diyos yun. Maniwala kayo sa akin. Kahit ako, kung talagang mayroon ng panturok sa amin dito sa coronavirus, huwag po kayo mag-alala. Kung nababasbasan kayo ng Diyos, huwag po kayo matakot. May side effect man po yun dahil bigla po kayong pero huwag kayo matatakot. Kung may tiwala kayo sa Diyos, hindi niya pahintulutan na mamatay kayo. Magpaturok po kayo para sa akin. Kahit din dito, kung wala pa sa amin naka-schedule yan, pag meron, magpapaturok pa rin ako. Kasi yung sa akin, may nagtanong na rin sa akin yan, meron daw siyang tinanong manggagamot sa YouTube, wag daw magpaturok. Para sa akin, magpaturok po kayo. Dahil ito po ay importante para sa pamilya nyo rin at sa mga anak natin at sa mga tao. Wag po kayong matakot. At ginawa naman po itong panurok nito ay sa ibang bansa. At legit naman po ito. At wag po kayong matakot. Yun lang po mapapayok sa inyo. Magtiwala kayo. Kahit ako, magpapaturok pa rin ako. Kung meron talaga. Wala namang mawawala. Kung may tiwala kayo sa Diyos. At hindi ito pa yung tulutan may mangyari sa inyo. Yun lang po ang masasagot ko. At may nagtanong po sa akin ito sa personal number ko. Tumawag po sa akin. Sabi ko, magpaturok ka. Huwag ka matakot. Sabi ko ng idol ko wag daw wag niyo siya, idol mo siya, pero para sa akin, magpaturok po kayo. Kasi nagtanong lang siya sa akin. Pero yun ang akin kung ako ituturukan, magpapaturok pa rin po ako. Wala pong mawawala. Hindi po kayo mamamatay doon, kayo mag-alala. Hindi pa yung tulutan ng Diyos yun. Maraming salamat po at God bless. At maraming salamat po sa inyong lahat.
At pagpalain nawa kayo ng panuskus at ganoon din sa inyong pamilya. At maraming salamat po. At tinuro ko na po sa inyo pag nanood ko sa ibang YouTuber ha. 1 minutes muna bago po kayo mag-comment. Lalo pag nag-upload po siya ng video. Pwede naman po yun dito sa live. Pwede po kayo pero 1 minutes din. Ganun din po yun. Kahit saan po kayo manood. Maraming salamat. At hindi po nila ma-reply yung sagot nyo. Maraming salamat po. At paki-like na lang po at paki-subscribe. Maraming salamat po. God bless. Amen.